Yun, mega love shout out. Thank you very much, kaibigan M. Sorensen. Malusya, meron ka ng moderator. Humintay vlog, mega love shout out. Tamsak por kataning from Imitoys TV Mix. Layatang sounds ha? May sounds ba? Goldie Gurot, mega love shout out. Meron pala, meron. My love, Realty TV, mega love shout out, kaibigan. May moderator ka na, my love. Super likey and shared. Yun, dito muna tayo kay ano, mega love shout out everyone. Kulit mo lang out. Have a wonderful day, kab sa tingin from Malusia77. Muhags from NM Sorensen. I from My Love Real TV. Nelma Aquino, Tamsakdan. Nelma Aquino nag-drop din ng bahay. NM Sorensen, oh, dito ko sa bahay mo. Like number 55. Hindi pa nakasubscribe, oh. Subscribe ko na. Bell all. Ayan o, bell all na. My friend, NM Sorensen. Wait, ilipat ko lang tong ano para mas malapit na ipakita. Lapit ko lang tong ating monitor para madali mo ipakita. Para hindi na ako gumaganon. Gaganon ko na lang ako. Yun, kita ba? Salamat sa pasabit dyan, katunying. No problem, no problem. Yes, nakapin muna tayo sa nakapin. Harang from Nilma Aquino, tusok lang host, nag-work na. Sige lang. Ngayon mo lang pala ako, nabalikan katunying. Hindi. Hindi, matagal na akong ano sa'yo, NM Sorensen. Pakita ko sa'yo. Matagal na akong nakasubscribe sa'yo. Giveaway lang to, giveaway, itong isang cellphone. Giveaway lang. Na-miss ko tugaok ng mga manok, wala yan dito.
Ano ko lang to, giveaway ko lang sa'yo. Matagal na ako nakasubscribe sa'yo. Dahil kung di ako nakasubscribe, hindi ako makakapunta sa live mo lagi. Eto ano lang, backup cellphone ko lang. Hiniram ko lang sa hipag ko. Kaya isusubscribe ko na sa'yo para ano, para may maibigay din ako sa yung kahit paano ilang subscriber. Ito, giveaway ko din sa'yo. Hindi tigi isang account to kaya didikit to. Ayun, teka lang, ipa ano ko lang, ipa dark mode ko lang, dark mode. Yan, dark mode lang. Hindi makita kasi pag ano eh. Ayan o. Subscribe ko na ulit sa'yo, pangalawa. May mga ano ko dito, may bibigay na subscriber, pandagdag sa ano nyo, sa bahay nyo na mga legit. Yan, subscribe ko na, pangalawang giveaway ni Tunying. Like number 58. Yan na, tapos na. NM Sorensen. Ano lang pala itong kay M. Sorensen, 3.49. Adel Padamasco, thank you po from NM Sorensen. Mag-subscribe lang po tayo, support lang. Wait lang po, hindi ko naka-ready masyado. Maraming salamat po sa payo mo, Katunying. No, may dalawa pa oh. May dalawa pa mamaya. May dalawa pa. Itong dalawa na to okay na. Naka-subscribe na sa itong dalawa. May galap shoutout everyone from Habibis Kusain at iba pa. Have a wonderful day, Kabsa Tunying from Malusia. May galap shoutout ESP House. Wishing you a lot of health and success from Homing Tay Vlog. Mega love shoutout host natin at sa lahat from Gold Igorot. Mega love shoutout here for MN Sorensen. Ads Dan Katunying from NM Sorensen. Salamat. Salamat po sa mga natututo ng magpa-ads dyan, sa mga kaibigan natin na ini-introduce na yung ano, yung pag no skip ng ads, dapat panoorin natin kasi doon din tayo sa sahod. Ngayon mo lang pala ako nabalikan, Katunying. Tusok lang host, nag-work na from Simply Kaka. Dating digit po sa nakapintam sa kuna from Gabarda. Atining, may galab shoutout po Atining. Magandang umaga, Katunying. On behalf of Moto TV Wood Farm. Thank you po Ate Ning and Moto TV Wood Farm. NM Sorensen, dan po sa'yo. Ganda ng Australia.
Pangatlo, NM Sorensen, pangatlo. Ayun, hindi pa nakasubscribe, oh, namumula pa, oh. Like number 62. Bell all. Like number 63, oh. NM Sorensen. Apat po yung binigay ko sa inyo, apat. Ito, apat. 2, 4. Apat na CP. Apat na legit account. Thumbs up from Ninalin Vlog Canada. Nelma Aquino Dan. Shoutout host from Ninalin Vlog Canada. Magandang umaga po Katning. Yun. Palitan natin siya, no? NM Sorensen na, palitan na kita. My love, really TV. Drop ka rin po ng bahay dyan. Drop pa lang ng bahay, kaibigan. Freddy Channel, may galap sa host. Thumbs up done from Freddy Channel. Silipin ko lang yung channel nito, Freddy. Ate Juliet, may galap shout out. Thumbs up done from Super Mom. Kanina tong Super Mom na to? Super Mom, ito ba yung kay Super Mama? Anong main mo kaibigan Super Mom? Pwede bang malaman? Adelpa Damaso. Tigit ka rin pang all po sis. Maraming salamat. Freddy Channel, o may jacket ka na kaibigan ng Freddy Channel. Hindi pa ako nakadikit sa'yo kaibigan ng Freddy Channel. Hindi pa yata ako nakakasukli pero no problem yan. Freddy Channel, nandito ko sa video mo na latest video. Latest video mo is live stream. Dan thumbs up sa premiere ni kaibigan Freddy Channel. Tapos dito ko sa Love Bridge Shingswang. Nasa harang lang, nasa harang. Tamsakdan, may galab shoutout from Super Mom. Anong main mo kaibigan Super Mom? Pops Story, may galab shoutout. Ninalin Vlog Dan. Ara The Explorer, may galab shoutout. Juliet Max, magandang umaga po sa lahat from Freddy Channel. May ano ko na po yan ha, may jacket na kaibigan Freddy Channel ha. Ara The Explorer, yan nakasubscribe na ako sa'yo. Bell all na yan kaibigan eh no. Bell on. Tapos Super Mom, ano pong menu? May moderator na po yan. Magandang umaga po sa lahat. Tapos na oh. NM Sorensen. Like 22 kaibigan from Bariotic Boy Tips. Palitan mo natin si NM Sorensen. Sino nga bang kasunod ni NM Sorensen?
Nilma Aquino tayo, Nilma Aquino. Nanay Lids TV, nachimpuan ko. Host, in play ko lang habang naglalaba. Naglalab siya na idol from Pops Tony. Malusa 77. Thank you sis, UTW. Ati Ambi, premier ko sa baba ko. Sige, Tambi. Isunod ka dito kay Ato, kay Nilma. Hindi ko nakita agad eh. Sorry. Jacqueline Green. Yun, salamat Ati Ambi, salamat. Salamat sa pag-delete. Ninalim Vlog Canada, at salamat sa BGBG. Malusia 77, Juliet Mukbang Dan. Nilma Aquino. Unang giveaway, like number 5. Nasa harang o, ayun o, bell all. Like number 5. Oh, like number 6. Ayun o, number 5 na yan o. Hindi pa nakasubscribe. Oh, namumula pa o. Ayun o. Pulang-pula pa. Ayun o. Like number 6. Oh, yan o. Like number 6. Nasa harang pa ako, kaibigan Nilma Aquino. Short video lang pala to. Yan o, pangatlo. Arad Explorer Premier Dan. May harang o, may harang pa o. Pangatlong subscribe. Like number 6 kanina, di ba? Ano, like number 7. Tapos ayan o, bell all. Pangapat. Naglalab shoutout Manay Tuning from Nugi Hunter TV. Salamat kaibigan, Manay Nugi Hunter. Nilma Aquino, pang-apat. Like number 7 kanina oh. Ayan oh, like number 7. Oh yan, like number 8. Bell all. Ayan po, nakikita nyo na nagdadagdag yung like. Kung anong masabi kong like, 7, 6, 7, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 5, 6, 7, 8. Ayan, nagdadagdag po yung like natin. Hindi ko lang alam subscriber. Short video ni kaibigan Nilma Aquino. Next po tayo, next. Nag-live chat po sa lahat from Nugi Hunter TV. Dan Pulpak, Nilma Aquino from Ninalin Vlog Canada. Baba po ng bahay, kaibigan Ninalin Vlog Canada. Para mabigyan po natin ng 4 na legit na subscriber. Arad Explorer, dan po sa inyo. From Malusian 77. Salamat po, Emin Sorensen. Ninalin Vlog Canada OTW from NN Sorensen. Kasanggalon bitak sa lang tamsakarang kaibigan. Shoutout po sa 3 viewers. Kumusta kaibigan Nugi from Malusia 77? Nasarang ulit ako. Ay, ito muna pala oh. Arad Explorer. Nag-drop din ng bahay. Habibis Kusain, yun, nag-love shoutout. Ito man oh, kapalit natin si Ate Ambe. Premier, Ate Ambe.
Bumaba lang po kayo ng link ha. Mega love shoutout idol. Ambisyosa. Dan po RD Explorer. Mega love shoutout paring Clouds. Clouds TV official haba ng harang. Salamat NM Sorensen. Balikan kita for sure from Ninalin Vlog. Good morning Clouds from Ambisyosa. NM Sorensen. Dan sa'yo. Ate Ambeo, like number 73. Like number 73. Nandito na si... wala pang nag-ano ah. Pakiano naman sa Premiere. $73. May dumikit na isa oh. Pang 75. Oh, like number 75. Mag-comment po kayo para alam ng may premiere na nag-thumbs up kayo. Oh, like number 76. 75 kanina, di ba? Oh, like number 76. 76. Nilma Aquino, Dan Connect. Ate Ambeo, like number 76, 76, like 77. Hindi pa nakasubscribe. Thumbs up from Kasanggalon, Bitaksalan. Ambisyosa, Dan Tamsak. Tamsak, indikit po. Oh, bell all na ate Ate Ambe. Bell all, like number 77. Baybaryotic tip, super tagal na po ako dikit sa'yo. Manong, ngayon mo lang po ako nabalikan. Anyways, thank you for that. Thanks sa ambisyosa, Dan Tamsak at dikit po. Nasa harang from Malusia. Okay lang po yan. Kasi pag yung iba naman kasi hindi natin nababalikan ng agad-agad. Tapos nakakalimutan din natin. RD Explorer, teka lang po ah. Superman, hindi nag ano kung Pretty Channel, tapos na ako. Dito na ako sa Love Bridge. Kapapasok pa lang mo, patapos lang ng harang mo. My Love Real TV, hindi pa rin ako nakasubscribe sa'yo ngayon. Isusubscribe na kita pero manunod muna ako ng yung video. Latest video mo is COVID booster shot experience. Alicia Indiana, may galab sa lahat from Nuganter. Papa Nugs from Ate Juliet. Hinarangan kita host, Tamsak Dan. Good morning. Salamat sa mga paharang, sa mga nagpapaharang dyan. At least sigurado, dikit na yung kabsat NM. Oo, dikit na yun kasi matagal na rin na nag-subscribe tapos ngayon lang binalikan. Sure na sure yun. Musta po? Ang lahat, keep safe from Freddy Channel.
Noted po, Malusia. Nakita ko po bakas mo, sure po balik. Pag pag nag-notify, sure na sure ang dikit nun. Pag may notify agad sa'yo. Lalo na pag dito nag-notify, oh. Yung dito siya mag-notify, oh, dyan sa may number. Pag yan siya nag-notify, sure na sure ang dikit nun. Daddy Nugi from Ate Juliet, Biggie House, work mode. Bababa ka lang ng bahay mo, kaibigan Freddy Channel. Salamat po, host. Balikan ko po mga dumikit. Back to work na po. Baba mo na ng bahay. Arad Explorer bago ko umalis. Para ikaw yung sunod ng ipin. Bariotic Boy Tips, yes, Manong. Stay connected. Medyo ilang araw akong hindi nakasupport sa inyo mga kaibigan. Dalawa siguro. Hindi ako nakapagpunta sa mga live stream. Kasi naging busy ako ng konti. Silip-silip. Sa Agosto didikit bukas lang. From Dugi Pan. Adil pa Damasco. Yun, may galab siya nag-drop din ng bahay. Ito na pala, oh. Arad Explorer. Kay Arad Explorer tayo. Arad Explorer. Arad Explorer, oh. Nakadikit na. Bakit ambi? Bakit si Ate Ambi yun? Tapos na ako kay Ate Ambi eh. Yun. Arad Explorer, oh. Unang giveaway. Oh, like number 10. Gawin kong 11. Oh, like number 11. Like number 12. Hindi pa nakasubscribe, oh. Pangalawang giveaway. Oh, like number 12. Pangalawang giveaway. Pangatlong giveaway. Dito muna ako, Slubat CP. Sige, Atembe. Oh, 12. 13 na ngayon, 13. Tapos, bell all. Oh. Now, like number 13, bell all. Ito, like number 14. 15. May dumikit na isa. Good morning po sa lahat from Proud TV Official. Tamsa Coast from Kasanggalundit, Aksalan. Like number 15 ha. Daming po ni host, pangdikit. Mga legit yan. Ate ate. Kaibigan Malusia. Legit yan, tig-isa. Tig-isang account para legit na didikit. Nagalab sa tao, Super MC. Salamat po, Ate Miralisa. Mobile Legend, Bang. Hiram lang yan natin. Nahiram natin daming extra po niyo. Ate Malusia, daming extra. Daming hiram natin. Dantam sa Quid Bakas. Ate Pastag Alicia Indiana, maraming salamat. Nagalab siya tatos Nugir from Super MC. Arad Explorer, Dan Connect from Kasanggaron, Rodel Relox mangyan. Dito muna ako. Ambisyon sa Premier Dan from Adel pa Damasco. Dan share your live, Kabsat from Bariotic Boy Tips. Salamat Kabsat, salamat. Ang dami po ni host.
Pang ayuda. Bang BMRS channel, magandang umaga host, thumbs up. Yan, may moderator na yan, Bang BMRS. But 36 ako. Haha, from Super MC. Aba, ewan ko. Di, okay lang yan natin, ano? Ati Super MC. Hello all everyone from Bang BMRS. Arad Explorer Dan. Wow, dami extra phone. Mega love shoutout Super MC Vlog from Baryotic. Manang kabaryo. Baryotic Boy Tips. Dan Tamsak with Harang. Alicia Indiana. Maraming salamat. Mega love shoutout to Snoogie. Mega love shoutout to Baryotic from Super MC. Mega love shoutout Super MC Vlog from Ate Ambe. Mega love shoutout si Ambe from Super MC. Salamat Ambisyosa from Alicia Indiana. Mega love shoutout po sa lahat from Sentinel Me. Thank you very much. Sentinel Me, Gagamark, Super MC Vlog. Kumusta ka na? 37 tamsak po from Sentinel Me. Marlene Kadigoy Dan. Hindi ba siya ating Marlene Kadigoy? Hindi ko nabasa yung sayo kaibigan ating Marlene Kadigoy. Sorry. Marlene Kadigoy Dan. Gagamark TV, BGBG, pasilip po yung upload from Batanggin yung Pintor. Okay, no problem yan, no problem. Silipin natin yan. Good morning po sa lahat. From Ate Ruwin at Rania. Mega love shoutout host, Gagamark. Okay naman host, from Super MC. Like 37 bro. From Gagamark TV. 47 na. 42 ng like. Mga Ruwin, mega love shoutout for Super MC. 39, thumbs up. Nasa harang ko po from Ate Ruwin at Rania. Harang host from Alicia Indiana. Dahil sa Adult Explorer dan dikit po. Kita dan thumbs up sa premiere mo. Tapos na po kayo kaya ano? Babakrid lang ako ha. Tinan ko yung mga Ninalin tayo, Ninalin. Ninalin Canada Vlog. NM Sorensen tapos na. R&D Explorer tapos na. 3D channel pala. Ninalin Vlog Canada. Unang giveaway, like number 26 pa lang oh. Like number 27. Nasa harang lang, harang. Like 27. Ay, hindi pala harang yun. The thing is no ever. Pangalawa, Ninalin. 27, 28. Like 28. Like number 29 dapat to. Like number 29 nga. Pang-apat, ay pangatlong giveaway. Ate Krashiba Green Pay Vlog, may galab shoutout. Wala na yata si kaibigan nila na. Pero okay lang yan kahit wala na. Like number 29 na, pang 30. Bibigyan pa rin natin yan kahit wala na. Bell, like number 30 na 3 minutes and 22 seconds. Good morning from Ate Mika Jiyama. Chantil Me BGBG. Danhouse Cloud, present ako sa premiere mo. From Ate MC, Alicia Indiana Dan, from Adel Padamasco. Rowena Teranya nag-drop ng bahay, Chantil Me BGBG, Marlene Kadigoy, Arara Explorer, Dan Tikituso Kalimbang. Tamsa Karang House, may love shoutout all. Salamat muli sa 77 bubabahay. Mika Jiyama 2, good morning. Cloud TV official, Dan check po, full pack. Ay may, teka lang, may ano pala.
I'm already done to you, ma'am. Ambisyosa from Malusia. Thumbs up dan host. Dikitan lang po, dikitan. Nanonood lang tayo kay Nina Lynn. Batanggin yung pintor. Thank you. Sir, OTW. From NM Sorensen. Freddy Channel. Baba ka ng bahay, Freddy Channel. May kisuyo. Matatapos na ako dito sa ano mo. Love Bridge. Chingswang. Tapos na rin ako dito kay My Love Real TV. Alicia, musta ang sipag po? From Ate Julie Tubang. Arade Explorer. Dan to you, kaibigan. Chantil May. Bawa ng bahay mo, Chantil May. Ruin na tira niya, Dan. Yun, tapos na. Ninalin. Dito na ako sa, It's Preggy. It's Paggy Day Morning. Naulit na. Yun o, thank you for watching. Tapos na. Eto, malapit na rin o. Ninalin, yun. Ma'am Ninalin in Canada, Dan. Sabi ni Malusia 77. Mega love shout out sa lahat from Nugi Hunter TV. Nugi Hunter TV, nag-BG. Nag-play. Tapos na po kayo kay Nina Lynn. Dito po tayo kay Adel Padamasco. Bala na po kayong mag-subscribe sa ipinipin ko ha. Basta ako, pag pinin ko, bibigyan ko po ng bibigyan ko po ng giveaway. Tapos na kaibigan, Nina Lynn. Ito, nagpa-thank you na rin Thank you for watching. Dahil gusto ko makatulong ako. Basta pag may punta sa akin, bibigyan natin ng subscriber yan. Pero babalikan naman kayo lahat yan kasi hindi naman mag-a-attend ng isang live stream yan kung hindi makikipagdikitan. Kaya ang dapat lang natin makipagdikitan lang. At saka uulitin ko yung mga may ads po, lalo na pag mga monetized channel. No, skip ads po sa'yo mga kaibigan. Kasi may isang vlogger na nag-post na kaibigan ko, nag-post sa FB. 28 days ang lumipas na marami sa kanyang nagsasabi na nagpapaharang daw. Pero yung kanyang nasa studio, YouTube studio, 97% skippable ads. Kaya ang nakuha lang niya na revenue sa 28 days na yon is 0.03. Ibig sabihin 0.73 ay 0.03. Hindi ko lang umabot sa 0.1. Kaya tangkilikin po natin ang no skip ads sa ating mga small YouTuber. Huwag na po tayo mag-skip ng ads po mga kaibigan nating YouTuber. Juliet Mukabang, Dan. Ma'am Adel Padamasco, Dan po. Sa iyo, galing mo pong kumanta. Malusia 77, Dan dikit po kita. Salamat po. Dan tapos sa premier Juliet Mukbang, ang pinaka-sexing mukbangers. From Ate Ambe. Mega love shout out bro, Nugi Hunter Guapito from Gagamarak. Mega love shout out Krashiba Guanpi Vlog from Ambisyosa. Aaron, mega love shout out. Juliet Mukbang, BG. Welcome S. Labagan, Bell's Adventure. Ay, may pala si Bell's Adventure. Shout out sa 14 viewers. 41 thumbs up. Kay Adil Padamasco po tayo, Adil Padamasco.
Adil pa Damasco. Unang unang giveaway. Huwag mong ibaba to kaibigan, Adil pa. Bots Monkey me too. Ads kaibigan from Bots Monkey. Kaibigan Bots. Ano tayo dito kaibigan, kung mamarapatin at di mo masamain, main to main ang pakisuyo muna yung pinakang main mo. Dalaw lang kaibigan. Sige, okay lang yan, okay lang. Salamat sa pagdalaw. Ito yung ibaba mo, kaibigan Adil pa. Hindi yung pinaka main channel mo, like number 16. Yan ang ibaba mo kaibigan, para dalaw lang kaibigan. Pero kilala naman kita, kaso ang problema nga yung iba gusto main to main. Shoutout sa lahat, ingat mo kayo palagi from Bots Monkey. Adil pa salamat, bababahay. Harang host. Nasa taas yung bahay ni Adil pa Damasco. Ate Alicia andyan na. May galab siya tao, Idol Rowena Tiranya. Ma'am Rowena Tiranya, tusok dan, dating dikit. Tapos na ako kaibigan, Freddy Channel sa yung Love Rage Sing Swang. Etong kay Aaron, kay ano to, kay Nura Aaron. Kilala ko naman tong Nura Aaron na to, kaya may jacket na. Bots Monkey me to, mayroon ding subscriber, mayroon ding video, kaya legit din. Kilala ko din yan, si Bots Monkey me to. Kung hindi niyo pa naman kilala, mga kaibigan, pasensya na pero kilala ko siya. Lalagyan ko din siya ng jacket, dahil kilala ko naman. Batanggin niya dan po. Ate Adil po, pangalawang giveaway. Thank you ding. Dito ko sa latest video mo na yesterday when I was young. Like number 18 pala hindi ko na kalimutan ko. Phil Amin Japan is live. Edna Viana YouTuber. Maskaras. Ate Adil po, pangatlong giveaway. Pangatlo. Tamsak ding. Dan tamsak si yesterday when I was young from Adil pa Damasco. Edna Viana YouTuber. Hashtag Maluisa77, stay connected po. Miss RR, paiba-ibang ano ito ni Miss RR channel. Tamsak dan po sa'yo host from Wids Vlog TV. $320 subscriber. Di pa ako nakasubscribe sa'yo, Wids Vlog TV. Ngayon pa lang. Panoorin ko lang tong latest video mo. Dito muna tayo sa part 2 ng ginagawa kong CR. Sa part 1 muna ako, part 1. Like number 43 sa part 1 mo, sa ginagawa mong CR. 2 minutes and 13 seconds. Tapos mamaya part 2. Manoy, wow, pengi ako Manoy from Nugi Enter TV commented.
Just go to channel mga lalabs from Nora Aron Vlog. Ay, bakit na-delete ko? Sorry. Ba't na-remove ko yun? Ba't na-edge ko naman yun? Vince Vlog TV, may moderator ka na. Ate Ambi, sorry, may na-hide ako. Ba't may na-delete si Ate Ambi? Guys, I need watch hour, please. Ko, pa-play. Guys, I need watch hour, please ko. Replay sa video ko guys from Alicia, Indiana. Oh, support lang guys, support lang. Miss RR, main mo ba to? Oh, main yan. Main niya yan, Ate Nora Aron. Dating dikit. Mag-go to channel ka, go to channel. Ano nga bang dating ano nito ni Miss RR? Makipagdikitan ka lang dyan, Wids Vlog TV at manood ha, katulad nitong pinapanood natin ano. Manood, tapusin mo, pag kaunti lang naman, pakipanood, tapos mag-comment ka ng tama. Yung naayon sa kanyang ano, sa kanyang video. Maya kita puntaan, bots. O house, para iwas lagas. Ding buya umjay imbabak. 31 seconds lang. 31 seconds lang yon. Tapos tayo kay Dilma Damasco ha, mga kaibigan. Dito naman tayo kay Dudong Kakay. Yun, salamat Dudong Kakay at binisita mo kaibigan. Hello host, thumbs up down from Dudong Kakay. Shoutout sa 17 viewers. Sige, digitan lang po kayo. Digitan muna, digitan. Palitan ko na yung nakapin ha. Palit na sa nakapin. Tapos na si Ate Ambi, ni Nalyn Vlog. Tapos na rin. Malusia muna tayo. Malusia, 77. Ate Ambi, baba nga ng bahay ng ano. Comment ka nga. Yun, meron pala. Akala ko na-hide ko. And I'm sorry sir, mega love shoutout. Mama Del pa kasi kanta po ako sa bahay mo. Dan po. Nora Aron, BG. Mamaya po no, Ate Nora Aron ha. Watch ko po lahat yan. Kaibigan Malusya oh. Like number 8. 2 minutes and 45 seconds. Like number 8. Bakit ayaw na mag... Oh, like number 9. OTW sa nakapin. NM Sorensen, dan po ako sa'yo. Manood po katulad po ng ginagawa ko ha. Katulad po nito ay ginagawa ko, nanunood oh. Chicken feet. Chicken Adidas, preparation for cooking. Wag po yung dandikit lang ha. Hindi po ako paangat. Ate Malusya oh, pangatlo, hindi pa nakasubscribe oh. Like number 9, like number 11, may dumikit ng isa. Oh, like number 11 na oh. Ding itambay ko lang atoy. Aglablabaak.
Nanginginaak lang. Sige, sige ate, sige, sige. Mamaya pag sinabi kong drop the link, drop. Pang-apat, pang-apat. Kaibigan Malucio, hindi pa nakasubscribe oh. Like number 11 ako kanina oh. Like number 12 na 13. May dumikit pang isa. May nag-like pang isa. Pag nag-like po kayo, mag-subscribe na rin po kayo, tapos kalimbang all. Ruin na tira niya, may galab siya to sa'yo from Crossibag 1P. Oh, like number 13 na, oh, 13. Rayan Channel, Tamsa Karang. Kaibigan Rayan Channel, sorry, hindi ako nakasupport ng ilang araw na naging busy lang ako. Kaibigan Ruin na tira niya, may galab siya to, kaibigan. Maganda na yung sinasabi ko sa inyo na naging busy at di ako nakasupport para alam nyo po. Call back dan po sa'yo. Ay, nakalimutan ko siya. Nakalimutan ko na naman. Ma'am Adel pa, dan po, ingat po sa copyright. From Ate Ruina ay Ate Super MC. Tamsak na po, idol, kaibigan Tunying. Good morning, Manay Tunying from Manay Christ follower. NM Sarinsen, dan po ako sa'yo. Dudong Kakay, nag-drop ng bahay. Tamsakos from Idol Ami Jimenez. Listening lang din from Aaron. Salamat, salamat ate. Ako nga idol, hinanit, kaya hindi ako makalive. Good morning bro, from Bruboy Peralta. Hello kaibigan, Ami Jimenez from Christ Follower TV. Ori Official BGBG. Malusia 77, dan po ako sa'yo. From Dudong Kakay. Malusia dan from Adilpa Damasco. Mega love shoutout po kaibigan Boy Peralta. Good morning everybody from Boy Peralta. No, Uri Official BGBG. Dudong Kakay nag-drop ng bahay. Mayitski Channel. Tusok Host. Tapos na ako dito sa ano mo kaibigan Wids Vlog TV ah. Part 2 ng ginagawang CR. Dito na tayo sa part 1. Yun. Ito na yung part 1 mo ah. 2.13. Megalab shoutout Sir Boy Peralta from Ambisyosa. Megalab shoutout kapatid Boy from Super MC. Dudong Kakay nag-drop ng bahay. Palit po tayo sa nakapin, Malusia, palit sa nakapin. Bakrid lang ako. Tapos na si Ate Ambi. Alicia Indiana tayo, Alicia Indiana. Ate Phil Hong Kong, hashtag Rino Channel. Mega love shoutout po, good morning, salamat po. Ate Regina, Villarmino TV channel. Krasiba, hello kaibigan. From Manay Christ follower. Mega love shoutout Hospital from Super MC. Enrico Titar, drop the link.
Silent LS, Daily 19. Hi po host from Doc Apurillo. Pelong kong nag-drop din ng bahay. Happy March TV, nag-drop din ng bahay. Alicia Indiana po tayo, Alicia Indiana. Mega love shoutout kapatid Super MC. Salamat po sa 14 viewers, 52 thumbs up. Meron na po tayong mag-iisang oras na po, 56 minutes. Thumbs up na house, mega love shoutout po sa lahat from Gia Auditor. Mega love shoutout Brad, Bruboy Peralta. Mega love shoutout po Astag Pil Hong Kong, Ambisyosa, Dan Pulpak, Dudong Kakay. Ami Menes. Mega love shoutout from Ambe. Mega love shoutout kaibigan Crash Follower TV. Ay po host from Duke of Aurelio. Mega love shoutout Crash Follower TV from Ambisyosa. Mega love shoutout kaibigan G Auditor from Crash Follower TV. Mega love shoutout po G Auditor from Ate Ruin Atranya. Mega love shoutout po Ruin Atranya Vlog. Phil Hong Kong Dan po from Miss RR. Duke of Aurelio BGBG with heart in care emoticon. Kroshiba Guanpei. Nag-drop din ng bahay. Mega love shoutout Ruin Atranya. Hello kaibigan ng Ambisyosa from Crash Follower TV. Malusia BGBG. Mega love shoutout po No Bird Papa. No Bird Papa pala nag-drop ng link. Morning host from No Bird Papa. No Bird. Tambay lang ako manoy, gagawa ng tinapay. Sige po. Yung mga may trabaho dyan ha. Bro, ganda ng news CP mo. Tungi magsam. Oh, salamat bro. May nag-sponsor sa atin ng ito yun oh. Ito yung cellphone na yun. Ayaw niya magpakilala. Pero isa rin siyang YouTuber. Isa rin siyang vlogger, small vlogger. Ayaw lang na niya magpakilala kasi hindi naman basihan. Believe din ako sa ano niya kasi hindi naman daw basihan porket nag-sponsor siya. Babanggitin niya yung pangalan dun sa aking pag-unbox. Pero sinabi ko rin muna sa kanya bago ako mag-unbox, sinabi ko sa kanya na kaibigan, i-flex ko yung pangalan mo, i-flex ko ba yung YouTube channel niya, ting, ito yung kanyang YouTube channel, ting. Pero sabi niya wag na kasi hindi naman yun ang basihan para yung kumbaga sa ano, ipangalandakan yung kanyang YouTube channel. Ganun. Pero believe ako sa ano niya, believe ako. Kaya hindi ko pinakilala kung anong YouTube channel niya. Hi Alicia from Juliet Mukbang. Harang from Bariotic Boy Tips. Salamat host from Alicia Indiana. Mga lalabs, baka hindi pa kayo dikit sa akin. Padikit naman po. Salamat from Happy March. Juliet Mukbang, mega love morning po. Yun, tapos na oh. Kaya tapos na ako kay kaibigan Malusia. Alicia Indiana, dito ko sa'yo, Alicia Indiana. Like number 10. 14 minutes. Alicia Indiana, hello Juliet. 14 minutes. Kakagraduate lang ni Alicia Indiana. Pangalawa. Like number 10, like number 11. Like number 11, yung dalawa hindi pa tapos eh. May dalawa pa kay Malusia 77. Good morning bro, Bariotic Boy Tips. Alicia Indiana, dan po sa'yo. Amping sa rooftop. Harang from Bariotic Boy Tips. Dodong Kakay sa Mama Pig from Adilpa Damasco. Salamat host from Alicia Indiana. The Apox from Duke of Aurelio. BGBG, Juliet Mukbang. Juliet Mukbang, mega love kaibigan from Money Crash Follower. Mga lalabs, baka po hindi po kayo dikit. Good morning kuya.
Harang pa from Ma'am si Risa. Shoutout po sa 18 viewers. Salamat, salamat. Meron na po tayong 1 hour. Dikit na ako kanina kay Alicia from Batanggenyo Pintor. Batanggenyo Pintor, kumusta po kayo? From Money Crush follower. Malusia 77, dan dikit. From Marlin Kadigoy. Bro, ganda niyo yung CV mo, Tony Maxam. Dudong Kakay, Dan sa Mama Pig. Alicia Indiana, dating dikit. Alicia Dan po ako. Manood po ah. Manood po, hindi yung dikit-dikit lang. Sana all nakakaabot ng 1 oras. From palitan mo na kasi yung ano mo. Idol Juicy Menes, palitan mo na yung internet mo. Thumbs up na host from ate ko si Nani Juicy. Ate Juliet Mukbang, BGBG, Marlene Kadigoy, kumusta po kayo kaibigan? Dating dikit na po sa nakapin. Pa-watch din po ng new upload ko kung dikit na. Oh, support lang po tayo mga kaibigan. Hindi pwedeng tayo lang po ang isusupport ng isang small YouTuber. Pag hindi po kayo sinusuportahan, di wag niyo na rin puntahan. Ganun lang yon. Pero pag lagi naman pumupunta sa inyo, kaya balikan nyo rin kasi nakakaya naman yung ganun eh. Abay, pag minsan di rin ako nakakapunta sa ibang sinusubscribean ko. Pero pag may oras ako at nandito ako nakatutok, pinupuntahan ko yan, hindi pwedeng hindi. Salamat Baryotic Boy. Ambitious sa Mega Love shoutout. From Alicia Indiana, Maxam, musta ang red car? Okay lang, Ate Juliet. Wish ko nga yan eh, wish ko. Dapat nga, sports car yan eh, sports car yung red. Kasi hindi sports car eh. Mega Love shoutout sa Sammy Menes. Kasangga, Rodel, relax mang yan, nag-drop din ng bahay. Medyo mahaba yung kay 13 minutes pa yung 36. Chicken pit. Alis yan dyan dito sa rooftop rooftop. 14 minutes din. Dayak. Dito ko sa rooftop guys. Yung mga nagbababa po dyan na Arbal Vlog Live. Paki-subscribe nyo na po para pag naipin, kaunti na lang yung naipipin natin. Pasilip po guys, from Batanggenyo Pintor. Ito kayo na ba to? Ipalit ko na nga siya, Batanggenyo Pintor. Dudong Kakay, Dan Pulpak. From Ma'am si Risa. Wids Vlog TV, tapos na rin ako kaibigan Wids Vlog TV. Mayitski Channel, yun. Nawala agad si Mayitski Channel, sumilip lang. And Sorensen, pakibalikan na lang po sa bakas ko, di na kita nakikita. From Krasibad Gwen Vlog. Oo nga, wala na rin yata si kaibigan NM Sorensen. Ito pa pala oh. Ay, nagbasa ng bahay oh. Pakibalikan daw po si Krashiba Guanpi Vlog. NM Sarensen watching po from Ma'am Shirisa. Full watch ko sa nakapin host. Oo nga, mahaba yung kaibigan kay Alicia Indiana. Okay lang po yan. Basta pag ganyan po talaga manong kabaryo. Ang isang legit na gustong makatulong, talagang tinatapos. Kaya ugaliin yung gayahin ang katulad ni Manoy Baryotic Boy Tips na full watch talaga. Para dikit naman sa yung dikit na dikit talaga. At saka nakatulong tatlong makakatulong sa iyo eh. Una, subscriber. Pangalawa, WH. Pangalawa, views. 4 pa nga pala eh. Pang-4, like.
Kaya dapat ugaliin po natin yung ganong pamamaraan. Tsaka yung no skip ads sa mga monetized channel, lalo na yung sa mga baguhan po, mga baguhan. Kasi kadalasan sa mga baguhan, garapalan yung garapalan yung mga banat eh. Pagka nakita, like, subscribe, kalimbang all, tapos balik skip na, hindi na papanoorin, magko-comment na lang kung ano yung nasa title. Minsan magdudugtong pa ng pabalik. Minsan mag-aano pa ng full sending support. Yung mga nagbigat po, balikan ko kayo mamaya para ma-full watch ko kayo. Salamat from Happy Marge. Kasanggardel, dan po sa inyo. Batanggin yung pintor, watching that indicate from Ma'am Sherisa. Enrico Titar, watching that indicate from Ma'am Sherisa. Salamat po Ma'am Sherisa, sa dating dikit na din ako from Batanggin yung pintor. Ma'am Sherisa, dan sukli sa short video. Ako nagbakas, 2. Yung mga short videos, mga seconds lang, kung pwede mga sa mga nandito, wag din natin ugaliin na dun lang dumikit, dun lang manood sa short video. Yung mga second lang. Patanggin yung pintor dan, from Alisin dyan ah. Makapakatawa ka din. Apay ngayon manang. Dan Sarang at SWAT kapatid, boy, sa snow mo, from Super MC. Bababahay, ng Nuraron. Wag yung shorts video, kasi di naman saglit lang yon. Di makakatulong sa WH yun. Pero kung gusto niyo yung short video ang ibaba nyo para sa dose. Kasi yung ibang wala namang harang eh. Ibang short video walang harang. Dong kakay, dan dikit na kita, salamat sa support. Kung short videos, manood ng kahit 2 bago dumikit. Oo, kasi kaya nga nung kabaryo, yung short video kong tilapia, yung lang, ilang seconds lang yun. Inirisk ko yun. Kahit na yun, 2.4 yata yun, 2.4 views. Inirisk ko pa yun. Kasi yun lang ang dinidikitan eh. Mahina yung watch hour na pumapasok sa akin. Kaya binura ko na. Kasi yung ibang mga hindi pa monetize, yung ibang baguhan pa lang, mga tawag dito? Mga wais. Doon lang sila didikit, doon lang sila magbabakas, doon lang sila magko-comment. Tapos magko-comment pa nga, iba pa nga yung comment eh. Iba magko-comment pa. Yung pagkabuya lang, daming isda, yun lang. Daming isda kaibigan. Hindi man lang na-comment kung anong ginawa ko doon sa isda, kung sinigang ko, pernito o inihaw. Pag short lang yung comment, short lang din ang pinanood nun. Salamat Batanggin yung pintor. Ako host, before ko dikit, nanonood ko talaga. Ayun, katulad nitong ginagawa natin oh. Pinapanood ko, ganyan, sa bagay ako nag-aayuda. Pero kahit nag-aayuda ako, kahit pumupunta ako sa live stream, ganyan ang ginagawa ko. Tapos na pala kaibigan Malusia. Nandito na ako sa hello to all of our friends. God bless everyone. Vlog March 22. I-like ko na lang like 22. 13 minutes. Nakawatch na ako ng 1 minute 1 minute may get. Ito nasa live stream na. Tingnan mo, nasa live stream na Sino bang live stream na to? Jano TV, nakasubscribe din ako. Hano TV, pero di ko man lang nakikita dito sa bahay ko. Pero okay lang yan, baka wala siyang time. Baka wala siyang time na sumilip.
Ganun kasi yung iba eh, walang time, wala silang time na sumilip sa iba. Kaya, pero may time silang may time silang mag-live. Di man lang sumilip sa ibang kaibigan na natin na sinusubscribe natin. Matatapos na kaibigan Alicia Indiana oh. Dito pa ako kay Alicia Indiana ah. Mamaya ko palitan si Batanggin yung pintor. Ito, Batanggin yung pintor pala oh. Like number 13. Subscribe ko na rin oh. Oh, bell all. Like number 13. Ako dapat may harang pa nga ako. Dapat magpapaharang ako sa sarili ko eh. Oh, pero hindi na ako magpapaharang kasi kailangan ko mag-ayuda. Magbigay ng giveaway. Like number 14 na oh. 14. Naka-subscribe na to. Kaibigan Batanggin yung pintor. Five minutes. Sakto. 5 minutes. Dandikitas pintor, naaliw ako sa sound booth. Doon sa Wooden Beach. Host, Batanggin yung pintor. No bird papa, dan po ako sa iyo from Malusia. Batanggin yung pintor, salamat host. No problem, no problem. Salamat Krashiba. Baba ka ng bayan Manong Kabaryo. Para ma-subscribe ka rin nila. Salamat Marlene Gadigoy. Bukas ako babalik. Nalista ko. Name mo dito. From Ninalyn Vlog. Okay rin yan. Pwede rin yan na maglista. Para kinabukasan balikan. Pero itambay kulat tandig. Baba ka rin ng bahay mo ate para may baba ko. Gusto na ba? May binaba ka na ba? Yun meron na pala. Sige. Ate na din. Sige. Panoorin ko lang si Batanggin yung pintor. Tapos di pa tapos kay Alicia Indiana eh. Ito, lagi ko nasa live ni, pag nagla-live ko si kaibigan Alicia Indiana. Kasi marami naman tong pwedeng i-play. Kaya nakatambay lang lahat yan. Adil pa Damasco, balikan mo lang ako sa bakaso kanina pa. Dikit watch, thumbs up sa'yo po. Ito si Krashiba Gwenpei. Napaka-supportive niyan. Nagalab si Tatali, kusina ni Josie from Super MC. Marlene, kanina pa ako nakadikit sa'yo from Batanggin yung pintor. Pintoy na pati. Bahala silang magbalik. Obligasyon natin balikan mga dumikit sa atin. O sabagay, tama naman yun. Sa FTV Karachi, may galab shoutout. How are you my dear brother? I'm okay my friend. O tapos na kapkat. Ate Alicia Indiana, tapos na rin Tanggalin ko na yung ads. Ay, hindi pala ads yun. Ayan, nagpapatime ka na Sabagay, tama yun. Tama yung kay Manong Kabaryo. Obligasyon yung balikan pag may nakita kayong bakas. Batanggin yung pintor, like number 15. Tatlong views. Pang-4. Hindi pa nakasubscribe Subscribe ko na rin, Batanggin yung pintor. Panuorin ko lang po yan Like number 15.
Marlene Cadigoy, done watching from Ma'am Sirisa. No bird papa, nag-BG-BG. Kung sinanigyo si BG-BG rin. No bird papa, no bird. Pa-watch po, short video lang po, salamat. Ma'am Sirisa Dan from Adelpa Damasco. Mustafa D from Sunny Official. Ninalim Vlog Canada and Saib TV Karachi, nag-drop din ng bahay. Megalab shout out din Kabsat Bariotic. Batanggin yung pintor, nag-BG-BG. Philippine Saudi Group. O tapos na, kaibigan, ano, Batanggin yung pintor. Palitan ko muna si kaibigan Batanggin yung pintor. Ito muna kasi na kanina pa naman to. Tapos si Ate Nura Aron, nasaan na ba yung Nura Aron? Ayun, sa taas. Yun, tapos na, nasa live na din ni ano. Live na rin. Kaya ano bang live to? Ames KG Vlog. Nag-comment na rin ako para malaman niya. No bird papa. Andito ko, no bird. Like na rin oh. Panoorin lang natin, ilang minuto ba to? 23 minutes, 23 seconds lang oh. Para sa views lang, Batanggin yung perto, salamat. Ito din, kausap ko. Ano? Ito din, kausap ko siya ha. Sinong kausap niyo? Ding tumawag si Ate Emma. Kausap ko siya sa Messenger. Ay, sige. Dan Puno Bird from Ate Ruina Tiranya. Yun, like na. Paltan mo kaibigan no Bird Papa yung ano. Videos mo. Yung medyo mahaba-haba ng konti. Si walang ads. Shoutout sa 16 viewers. May galab shoutout Ma'am Ruina Tiranya Vlog. Ronald Dumlao. May galab shoutout kaibigan Ronald Dumlao. Okay lang Sir Boy, kahigising lang from Manay Tita Vlog. Ano pong may natin, kaibigan Ronald Dumlao? Ganda ng ano mo. Ganda ng background nyo, ganda pa ng picture. Schedule March 3 2020 to, ano na ngayon? Waiting for Ronald Dumlao, March 3 5:36. Anong main natin kaibigan Ronald Dumlao? Agoy spam comment. Ang iba katunying, please comment naman po related po sa video. Huwag po magmadali, magdikit. Comment na maayos. Now my dear friend, please check. Dating dikit sa nakapin. Sino yan ito? Kaibigan NM Sorensen. Please return me from Saib TV Karachi. Emily GTV. Pwede pa kibaba mo na ng ano mo? Ronald Dumlao.
Yung main mo lang muna ang gamitin mo kasi puro main ang nandito. Oh. Main to main tayo. Balita dyan pa di. Okay lang pa di. Wala namang problema. Walang balita. Walang bago. Tapos na no bird. Palitan mo kaibigan no bird yung ano. Yung medyo mahaba-haba. Yung medyo may harang. Palitan mo na si no bird. Kasi short video yung ano niya. Marlene Kadigoy muna tayo, Marlene Kadigoy. Ay, sinura Aron nga pala. Teka lang, dito muna tayo kay Nura Aron. Palitan mo na kita kaibigan Marlene Kadigoy, saglit lang. Short video lang naman to. May kisuy ako kaibigan. Ronald Dumlaw. I-delete agad ang spam. O, i-delete na agad. I-delete na agad. Tapos hindi, mag-comment ka muna dun sa nagbakas ng spam. Ano ba, ako yung nag-comment ng spam, no? Replyan mo muna siya para mabasa din niya. Replyan mo muna yung tama, na mapagsabihan mo ng tama. Halimbawa, sa sunod kaibigan, wag mo namang uulitin na kung may ikipag-subscribe ka sa iba, kung may didikita ka pang iba, wag mo nang gagamitin ang words na to kasi spam to. Panoorin mo na lang kamo yung yung video at yun ang i-comment mo, wag nang kung ano-ano. Tsaka make sure na talaga nanood kasi hindi nanood yan pag ang comment spam, hindi nanood yan. Kaya dapat mapagsabihan mo rin, wag mo nang i-delete. Pagsabihan mo rin muna. Yung payuhan mo lang ba? Tapos pag after mga 5 minutes, saka mo na lang siya dikitin para mabasa rin niya. Para maano din siya, ano tawag nito? Matuto. Harang bro, may love shout po sa lahat from Johnny TV Vlog. Manny Dong, may love shout out Manny Dong. Silip lang, bago ako mamasada ng tricycle Manoy. J Auditor, done watching sa'yo dating dikit. May love shout out 24 million in the house from Bruboy Peralta. Ingat po kayo dong sa pamamasada from Manay Tita Vlog. Nobert Papadan from Adil Padamasco. Nora Aron, dito ako sa bahay nyo. Nasa ads lang, nasa ads. Hindi pa nakasubscribe o atin Nora Aron. Like number 122. Sir Boy, thank you. Thank you very much sa pag-play ng mga videos ko. God bless. Yes. Baryotik, galing ako sa astig na intro mo. Mismo, sa paring boy at sa lahat ng bisita ni Manny Tunying. TikTok pala yun, TikTok. 4 minutes. O, pangalawa, atin Ura-Aron, o. Di pa rin nakasubscribe, o. Gamitin mo yung ano mo, no, atin Ura-Aron. Ipang ano mo na lang to, pang support mo na lang tong araw na to, yung araw na yan. Ang gamitin mo na lang yung Nura Aron, at least nandito naman yung Nura Aron mo. Like 122, 23, like 123, 24 na to. Ito like number 25. Nasa harang lang lahat, nasa harang. O, palitan ko na, palitan. Si Marlene Kadigoy na, Marlene Kadigoy. Sakto yan, 5 minutes. Watching Aron from Ma'am Serisa. Idol Johnny, thank you sa palagi mong pagpi-play sa video ko. God bless from Manay Tita.
Aaron Dan from Adelpa, Damasco. Watching po Gagamrak, gigil ng pulahan. Bro Gagamrak, wapang bago na laban from Johnny TV Vlog. Dan to you no bird papa from Ninalin Vlog. Wala na si Ronald Dumlaw. May galap shoutout bro, Johnny TV Vlog. Nora Aron Vlog, Dan Pulpak po from Marlin Cadigoy. Out muna ako, luto muna ako from Adelpa, Damasco. Sige po. Yung mga may gagawin, pwede na po mag-exit. Unahin po natin yung mga trabaho natin, lalo kung tayo namamasukan. Kung may trabaho sa yung mga OFW, mamaya masilip kayo ng mga boss nyo, masisanti pa kayo, ma-terminate kayo, mapauwi pa kayo. Mahirap na yung walang trabaho. Mag-premier ka kapatid ng mahaba. Hashtag Tita Vlogs from Boy Peralta. At sa iyo sis Lisa, thank you very much sa pag-play ng mga videos ko. God bless. Bawi din ako sa iyo. Chantel May, BG lang ba itong picture na rin Chantel May? Happy March, nag-drop din ng bahay. Dan NM, ikaw na bahala magbalik ng bakas ko kung hindi pa. Thanks. Salamat po host from Adelpa, Damasco. Agricultural page made by my son from Nora Aron Vlog. Shoutout po sa 17 viewers, 58 thumbs up. Salamat po host, Chantel May. Nag-BG na naman ang ano ba to? Tatatakbo. Oh, Sir Boy, madami din natulong. Dani, may ko na bahala. Salamat po host. Gagamrak TV. Muli kong pinanood mga kulangan gagamba mo. Ay, pulahan siguro to. Sa FTV Karachi, drop the link. O, nasa harang pa ako, Spotty. At syempre kay Idol Host. Thank you rin sa iyo sa palagi mong pag-support. Thank you rin Ate Tita Vlogs. Hindi nga ako nakakapag-play sa iyo eh. Hindi naman ako nagpi-play sa iyo, man, Tita. At syempre kay Idol Host. Welcome sis sa halinhinan kayo ni na host, Arbal, host. Move on sis para malapit na sila. Tita, may galap shoutout po. Kumusta? From Johnny TV Vlog. BG lang din ako. At andito. Lagi mga amo. Basta wait nyo. Balikan ko. Sundan ko bakas nyo. Salamat sa pangunawa. From Happy March. Oo, basta pag kung anong alam mo, latest nyo. Ganun lang yung style mo. Latest nyo. Yun ang binababa nyo. Pag wala kayong time, silipin nyo yung mga comment. Balik kayong paunti-unti. Pwede nga Idol Host from Tita Vlog. Salamat din. Oh, di ako nagpi-play sa'yo, Manay Tita. Nakakalimutan ko. Ma'am si Risa nag-drop din ng bahay. Kay Marlin Cadigoy tayo, Marlin Cadigoy ah. At tinuro na ako, nandito na ako sa Silent Hills mo. Like number 5 oh. I-like ko na, pero exit ko na para napuntahan ko naman si kaibigan Marlin Cadigoy. Oh, thank you for watching. Ako naman. Thank you pa rin kasi nakakalimutan mo. Kaya ma-play ko na. Tayong tatlo ni Miss Hugot. Halinhila na lang. Thumbs up post from Alvin Manny, Alvin Watchador. Maya check mo sa GC. Baka this week, ma-apply na sina Arbal at Move On. Tagal na yung kay Arbal ah. Dito pumapasok yung piniplay ko na minsan.
Dito kay Marlene Cadigoy, oh. Ayos lang idol dyan eh, basta thanks talaga. Kaibigan Marlene, oh, unang giveaway. Like 111. 11 minutes and 32 seconds. Like 112. May iniris kasi yun eh. May iniris na mga video. Kaya may hirapan umangat na naman yung WH. O, like 113. Ito dapat 114. Oh, 100. Oh, di pa nagpapa-pop up yung ano. Yung isang like. Hi, naglalaba ako, Ryan Antulihaw. Mega live shoutout idol, magandang umaga sa iyo at sa lahat from Salersing. Bakit? Salamat tos from Marlene Cadigoy. Johnny TV Vlog, dan silip sa bahay mo. Kaya sabi ko araw-araw mag-silent habang di pa nasa ano yata yung ating Ate MC sa probinsya nila. Ninalin Marlene Cadigoy, tapos panood ng video mo. Bukas panood ako ulit. Bukas at dikit from Ninalin in Canada. Chantil May, BG, mega love shoutout to Ma'am Marlene Cadigoy. Mega love shoutout Marlene Cadigoy from Ate Rowena Granya. Mega love shoutout Johnny TV Vlog from Ate Rowena Granya. Happy March! Nag-drop din ng bahay. Oh, mag-alis na din pala ako. Copyright. May dalawa yata ako from Super MC. Saka na, salamat sa iyo the host. Malapit grade 3 po from Ninilin. Tsaga-tsaga lang kaibigan ni Nalin Vlog Canada. Basta magbakas ka lang ng maayos. Tapos, panurin mo para alam mo yung i-comment mo. Para hindi ma-spam at saka para alam nilang nanood ka talaga. Para balikan ka nila. Kasi pag maganda yung comment, maganda yung bakas mo, yung pag-comment mo, sigurado babalikan ka ng mga yan. Pero kung pangit yung comment mo, nakakaano din na magbalik.
Lalo na pag spam. Salamat sa iyo, Dos. Hindi na ako nalagasan. Basta araw-araw silent from Super MC 22 Vlog. Wait nyo po balik ko. Huwag po mag-alala. Share, subscribe back, and full watch. No skip ads din ako from No Bird Papa. Kusina ni Juicy. Nag-drop din na ba? May galab sa tao si Rowena Teranya. OTW kay Kusina from Super MC, NM Sorenson, BBG Installer C. Johnny TV Vlog, may galab sa bro from Manong Bariotic Boy Tips. Marlene, my dear friend. Dan, please check from Saif TV Karachi. Tamsak lang, sapat na from Chantil May. May galab sa idol, mga magandang umaga sa iyo at sa lahat from Sheller Singh. Teta, walang bago na upload from Johnny TV Vlog. Johnny TV Vlog, nag-drop din ng bahay. And Sheller Singh, BGBG. No Bird Papa, drop the link. Ito po. Ito, D-short. Para may ads po. Thank you from No Bird Papa. Saif TV Karachi, official. Nag-BGBG. Harang Dan, kaibigan, tamsak sa'yo from Vivo Mascarados. BG lang, idol, nasa work kasi from Seller Sig. Vivo Mascarados vlog, yun. Mega live shoutout from Boy Peralta. Johnny TV vlog, bagong dikit from Road Kasangga Rodel Relox Mangyan. Dancis Kusina, watch full Sahara. Ay, ano? Dancis Kusina, full watch Sahara from Super MC. Kaibigan Boy Peralta, buenos dias sa'yo from Vivas Mascarados. Idol Ore Official, may galab shoutout po from Johnny TV Vlog, Saif TV Karachi, and Kasangga Rodel Relox Mangyan, nag-drop niya ng bahay. May galab shoutout Ma'am C. Pinuntahan ko ulit sa yummy noodles mo from ating Rashiba Green Vlog. Happy March, nag-BGBG. Ay pala ito nga pala nakapin. Ito nga muna siya, no? Kanina pa ito eh. Yan, dyan muna tayo kay Rodel Relox Mangyan. Sunod natin si Ma'am Sirisa. Tapos si Krashiba Gunpei. Dito na ako kay Marlene Cadigoy, malapit na oh. Super na sa kalahati. Ate Ambe, ambisyosa. Premier, tapos na ako sa premier ni Ate Ambe. Happy March pala, sunod din namaya. Dikitan lang po, dikitan. Sa Kapastarla ka ba? Ate ano? Marlene Cadigoy? Kadadaan ko lang kahapon dun eh. Galing ako Concepcion. Naligaw ako, nagatid ako sa airport. Nagatid ako sa hipag ko. Tapos pag uwi ko, hindi ko nakita yung ano. Hindi ko napansin yung exit ng EasyTech. Naka-exit kami ng Concepcion. Yun, nagdiretso na ako ng Kapas. Nag-exit ulit ako ng ano, ng Kapas Tarlac. Salamat sis Marlene Cadigoy from Kusina ni Juicy. Iwan lang po na baka, sure po balik from Ate Rowena Teranya. Ate Juicy, full watch sa yung fried beef. Angeles kami house. Namasyal lang kami dyan. Angeles ba kayo? Dumaan din ako ng Angeles kahapon. Doon sa Toyota Angeles. Kung alam po yung Toyota Angeles, di ba ang kalapit puno yung kabila is ano nga ba yung mall yun? Dan full pa, Rowena Teranya vlog. Pabalik sa bahay ko. Salamat from Ninaline Vlog Canada. Uri Official TV, dan watching sa almusal mo. Yun, harang na ako, Ate Marlene Cadigoy. Playing Iberia,
playing your video sis. Happy March TV. Tamsak na din from Ate Ambisyosa. Pang ano lang palang harang yan, o pang gitnang harang. Di pa tapos, oh. Naglab siya tat Marlene Kadigoy, ganyan ako sa mo, namasyal kayo sa Lapas Tarlac. Lapas o Kapas? Kapas? Danos dyan eh. Pulpak harang. Nanay Lids TV, nag-copy-copy. Crush Baguan Vlog, nag-video-videoing ko ate kusina ni Juicy. Shoutout po sa 17 viewers. Salamat. Sige bro, 10 PM ng gabi dito, maaga pa ako bukas. Maraming salamat. Sige kaibigan Bro Boy Peralta, thank you very much. May trabaho pa kayo bukas. Okay lang yan, okay. Idol Johnny Vlog. Salamat ang marami Bro Boy Peralta. May galab sa tout. Idol Ori Official. Yung mga may trabaho po ha, pwede na pong mag-skip ha. Tunying nag-work. Kuya Tunying, mag-work po muna ako. Baka mapagalitan. From Ma'am Sirisa. Yun, may trap na. Sige, kaibigan Ma'am Sirisa. Panoorin ko yan. Ipin ko muna yan. Rest well po sir. Boy Peralta from Ate Ambisyosa. O, tapos na. Ate ano? Naka-standby naman po ako. Pinapanood ko lang po. Panood di lang po makadikit. Okay, no problem. Kaninong live yun? May live na naman. Ay, kay Arbal pala. I-like ko na rin to kay Arbal. Like number 14. Ay. Kaibigan kasanggalan bitak sa Rodel Relox mangyan. Dito ko sa Electra Plaza, Abu Dhabi. Ingat balagi sa work mo, Sir Boy, from Manitita Vlog. Dan Pulpak sa Nakapino. Teka, panoorin ko lang tong ano. Yun, matatapos na rin pareho. Meron ba? From Super MC22 Vlog. May galap sa tot. Viva Mascarado. Like 63 pala idol host. Muntik na makalimutan. Brubay Peralta. Clap. Like 114 Merlin Kadigoy. Dan sa gala mo. Naging dikit. Ano yun? Anong meron ba? Ate Merlisa. Ingat kapatid. Alidos TV Vlog. Hello idol. Tamsakdan. Yun na, tapos na. Nasa live na rin, no? Ate Marlene Kadigoy, oh. Live
Miss PH, hindi naman kita kilala. Kaibigan kasangga, Rodel Relox mang yan, pangalawa, hindi pa nakasubscribe. Dito lang ako sa sa Electra Plaza, Abu Dhabi. Nasarang Spa TV. Tapos na rin Gala Time. Hello din po, Crushi Bagwinpi Vlog. Bababa ka lang ng bahay, Alidos TV Vlog. May moderator ka na dyan. Kasanggardel. Dan Pulpak from Marlin Cadigoy. Super MC2. BGBGI. Dan daw si NM Sorensen. Dan sa Harangos, Marlin Cadigoy. Kasangga, Rodel Relox mang yan. Pangatlo. Pangatlong play na lang tong isa. Play. Naka-subscribe na. Nakalimutan ko pala mag-like. Like number 11. Ito like number 12 na isa. Ito number 11, 13. Nahuling ma-like kaya 11 pa lang nakalagay 11, 12, 13. Dapat ito 14. Tingnan natin kung 14 to. Itong isa. Sana 14. Pag 14 to, tama. Electra Plaza. Tama, 14 nga nagbibilang yung aking like 14. 8 minutes. Palitan ko na. Kanina pa kasi yan, kanina pa. Ma'am Sirisa tayo, Ma'am Sirisa muna dahil umalis na. DCDC TV, Yahoo live update from DCDC. Alido Vlog nag-drop ng bahay. Makipagdikitan ka lang Alido para makarami ka. Puro legit yan andito, puro legit. Saglit lang to. 8 minutes. Sunod ko Ma'am Sirisa. Sunod ni Ma'am Sirisa. Nasaan nga ba yung dalawa? Krashiba Guanpei. Si Bruboy Peralta di nagbaba ng bahay. Chantelme pala. Chantelme. Ngayon na pala Chantelme. Shoutout sa 20 viewers. Ma'am Sirisa, still dikit. Galing ako sa bahay mo kanina. Thank you. Harang, Happy March. Yung si Happy March pala. Tsaka si Krashiba Gunpei. Dan Pulpak Tito Vlog. Huwag po kayo mag-alala, may ipipint ko po kayo. Maaga pa naman Sa kalating oras pa lang. Krashiba Gunpei Vlog. Dan ako kanina si Is from NM Sorensen. Video Kabayan. Aba, maraming nag-ano ng Video Kabayan Katon niya, exit muna ako. Lunch lang. Maraming salamat. Sige, kaibigan NM Sorensen. Thank you very much. Salamat na marami kaibigan NM Sorensen. Bawi ako sa'yo. Tambayan kita ulit. 3 days yata ako hindi naka-support sa live stream. 2 days yata. 3 days, 2 days. Dansis Krashiba, dating dikit from Super MC. Ma'am Sirita, still dikit. Galing ako sa bahay mo kanina. Dan Pulpak Tita Vlogs from Nina Lid Vlog, Canada.
Dancis Krasiba, dating dikit. May galab siya to, Tostam Sakdan from Tita Maritsky. Ate Ambi and Krasiba Ginpray, bigi-bigi natin kasi na ni Juicy. Baba ka rin ng bahay mo, Tita Maritsky. Nasa harang, oh. Nasa harang. Okay, Rodel Danchik Idol. Kuya Tony Maksam, pa-shout out. Busy ang buhay. Yun, nagalab shout out sa aking kaibigan na si Aliyah Kylie T. Baba ka ng link mo, kaibigan Aliyah Kylie T. Sige lang, okay lang. Salamat sa pagsilip, kaibigan Aliyah Kylie. Salamat host from Tito Maritsky. No problem. Bababa lang ng bahay. At nagbabakrit naman ako, yung mga hindi ko pa napipin. Babakrit naman tayo. Okay po, from Aliyah Kylie T. Pa-subscribe niyo naman po si kaibigan Aliyah Kylie T. Dagamrak TV. Yan, paka-subscribe din. Sa mga hindi ko pa napipin, pwedeng mag-mention na hindi pa napipin para ipin natin. Hindi naman tayo magagalit na i-mention kung hindi pa na ipipin. Dahil karapatan ko yan na mag-pin at trabaho kong mag-pin. Thanks Super MC Vlog, still dikit. Pinuntahan ko house mo, thanks. Kasanggaro del Real Dan sa'yo from Kusina ni Juicy. Dan Paul Pak Happy Marge from Nina Lane Vlog, Canada. Saip TV Karachi, my friend, drop the link. Please subscribe to my friend Saip TV Karachi. Ako host from Nina Lane Vlog, Canada. Di pa ba kita naipipin natin, Nina Lane? Naipin na yata kita eh. Pero sige, baba ng bahay. Silipin ko lang. Matatapos na oh. Silipin ko kung hindi ko pa naipin. Pag nai-subscribe ko na itong mga to, ibig sabihin naipin ko na. Dan watching indicate sa nakapin from Orbis Vlog. Di ba maskrados, BGBG kasi patulog na. Sun House. Gabi na dito from Nina Lane. Milleri kanya is live. Sige, baba ng bahay, Nina Lane. Salamat. Sige po. Baba ng bahay. Silipin ko kung naipin ko na. Oh, harang na, kaibigan Rodel. Relox mang yan. Nina Lane Vlog Canada, Dan po, from Tita Maritsky. Manood. Nantok ako ah. Sakit sa batok pag lagi nakaupo. Shoutout sa third viewers. Yun o, nasa ibang planeta na o. Nina Lane, Canada. Yun na, may na nga, tapos na. Ipinakita kanina. Ma'am si Risa, Dan Idol, Kalimbang All from Alidos TV Vlog. May like na ate ano, Nina Lane. Oh, ito napanood ko na nga to. Dating kay Snow Iber. Oh, naipinap po kita kanina. Ma'am si Risa, oh, dito ko sa ano mo, sa Easy Cooking Pansit Ulam. Napanood ko na to eh, Ma'am si Risa. Pero panoorin ko pa rin. 11 minutes. Yun, magpapaalam na si kaibigan Rodel Relox mang yan. Good afternoon, host. Ampias Channel.
Oh, Ma'am Sirisa, may like na rin oh, Ma'am Sirisa. Pag may like na, ibig sabihin na panood ko na. Dalawa, dalawa. Kaibigan Kasangga, Rodel Relax man yan, oh. Nandito na ako sa happy birthday. January ay February 2. Ay February 22, 2022. Aba, ang ganda nga nito. Ayang vlog, 2.18 subscriber. Dito ko sa bahay mo, Ayang vlog ha. Dito ko sa 123. 1.34 minutes. Ma'am Sirisa oh. Ito wala pang like oh. Ito kasi yung unboxing natin bago kaya hindi ko pa napapanood. Like 133 panoorin ko ah. Pang-apat, Ma'am Sirisa hindi pa rin nakasubscribe oh. Like 135, may dumikit ah. Drop ko lang ng link, Ayang vlog ah, Ayang vlog. May moderator na yan, Chantel OTW. Patamsak po. Ma'am Sirisa, Ma'am Sirisa, Ma'am Sirisa, Ma'am Sirisa, yun. Dito nga tayo kang Chantel May naman. Krasiba Dan Silip sa iyong bahay from Marlene Cadigoy. Tamsak lang po sapat na from Chantel May. Chantel May tayo, Chantel May. Ayuso, salamat po sa shoutout from Ayang the Vlog. Dito ko sa bahay mo Ayang the Vlog ah. Like number 31. Sa 123 mo, 123. Dito uli ako sa ano mo ha, sa Liftin Korea. Ito na lang Manila to Shibuya. Ito na lang Liftin. Like number 37. Seconds lang pala yun. Short video, 35 seconds. Kasi Badan Silip Simbay from Marlene Cadigoy. No bird pa BGBG and official. Chantel May, tamsak lang, sapat na. Dan sa University. NCAS, Sisi Krasiba, Gwinpi Vlog. Salamat po sa pasabit po from Chantel May. Chantel May, premier, okay na with host tunying linagay ko from Ayang the Vlog. Manood ka rin ng ano ng konti, kaibigan, Ayang the Vlog. Wag lang yun doon sa, wag lang sa premiere para sure na didikit. Ma'am Sirisa tamsak din dikit na po. Salamat ka palangga. Tita Maritski, nag-drop din ng bahay, Manay Ori Official, Johnny TV Vlog, Dan Pulpak Idol from Idos TV Vlog. Manood ulit ako ha, kaibigan Ayang the Vlog. Ito Manila to Shibuya. Like number 81.
Ano to, LRT? Iwan lang po na baka sa bakas po ako magbabalik ng full watch po from Ate Rowena Terrania. Ubat na. 5 minutes ako kaibigan, Ma'am Serisa. Sunod ngayon siya until May. Ganda naman ang pagkain mo. Kaibigan ano? Ayang's vlog. Ayang di vlog. Kampay. Mall of Asia. Sara Duterte. Eleksyon na Manila. Tamsakdan sa nakapin. Hello ho. Sorry. Late tamsakdan from God Grace. No, okay lang yan. Ate God Grace. Isang thumbs up is napaka Lantin vlog. Evening live stream. Malaking puki. Nandito ko sana eh. Kaibigan Ayang vlog. Like number 66. Sa malaking puki. Chantel May, Dan, thumbs up sa premiere mo. Ano ba yun? Pagkain ba yun? Chantel May, Dan, thumbs up na sa premiere mo. Di ko marinig, kaibigan Ayang vlog kasi nakasilent ako. Pero dito ko sa ano, malaking Paki ba to? Paki po. Basta ito yun. 5 minutes and 14 seconds. Bilang kita ng bubble gum. Host, bigi po muna. Pauwi po ako. Balik ako, host. Sige, kaibigan. Sige, no problem. Yan, Maneteta, nag-drop din na ba si Maneteta? Charger. Out na ako. Salamat from kusina ni Juicy. Sige po ate kusina ni Juicy. Maya po konti mag-out na rin po ako. Sige muna. Din kausap ko pa rin si ate Emma sa messenger. Sige, okay lang. Usap lang kayo. Usap lang muna kayo. Salamat sa 68 thumbs up. Ano yun? Ninalim Vlog Canada, done subscribe. Done subscribe with comment. Sa Tekes No upload mo. Tita Vlog done po from Tita Maritzky. Sa nakapin done po premiere.
Rowena Teranya, Dan Tamsak, dating di 8. Shoutout po sa 9 viewers. Malapit na matapos kaibigan Marlene Ted ay Ma'am Serisa. Ma'am Rowena Teranya, may galap shoutout po. Yan, tapos na. Harang lang ako, harang. May galap shoutout po, God Grace Channel. Teta Vlog, Dan sa bahay mo. Yan, tapos na rin May mga nag-comment lang sa video ko pero di ata nag-subscribe. Hindi nagbago ang subscriber ko from Happy Marge. Peace. Ganun ba? Baka na-delay lang. Kaibigan Happy Marge. Hintayin mo maya-maya. Baka may magdagdag. Yun, tapos na rin po. Nasa harang pa ako. Full watch ako. Kay kapatid na Ninalin Vlog Canada. Harang, ay hindi pala harang yun. Richard Gomez na. Harang from Grand Pay. Chantel May, like number 31. Magbabakas ako para alam mo. May bakasyon na like 31 maksang. Tapos na rin Ma'am Sirisa. Bakasan ko lang to si Chantel May. Tapos palit na sa nakapin. Chantel May, di pa nakasubscribe Chantel May. Subscribe na. Chantel May subscribe na din to. Like number 33. Sa premiere mo. Palit sa nakapin, Tita Maritski. Ate Krashiba, baba ka ng bahay.
Biena Mulato, may galab siya to. Kaibigan Biena Mulato. Yun, meron na. Nakita ko na. Night Scab. Ba't nagbalik? God Grace Channel. Dan po from Marlene Gadigoy. Tam sa kaibigan. Hintayin natin Happy March TV. Pati ako, isa lang nadagdag. Sandikitan ko. Si NM Sarusin lang ata nagbalik. Hihihi. Bakit na traffic ni Lolo? O, pakihintay ng kaunti. Pag di nag-ano, bukas ulit. Ay, bukas pala. Hindi, baka matagal-tagal na naman ako mag-live. Pag nagkita-kita ulit, maganda po kasi yung nililista eh. Maganda yung ililista nyo. Kasi pag hindi bumalik sa'yo, alam mo na. Mega love shout out po, God Grace Channel from Happy March. Ate Krashiba Guanpe, dito ako sa We Rise by Lifting Other, taken during EDCA's anniversary. Like number 65. Like number 65. Nasa harang lang. Like number 65, harang din to. Like number 66 na to. Ito like number 67 dapat to. Tama, 67 8 minutes. 68 dapat to, 68. 68 nga Hindi pa nakasubscribe bell all na, bell all. Share Ore Official, may galab shoutout po. Tita Marichki Dan Tamsak, dating dikit from Alidus Vlog. Sunny Official, may galab shoutout from Manay God Grace Channel. Thank you, kaibigan from Group Pigasiba. No problem, 4 po yan, 4. 4 Harang tong isa, harang. Dumi mo ng kuko. Broseller Sing, may galab shoutout from Manay God Grace Channel. Excuse pa, inom lang po, inom. At sabi na Dan po, yung bike learning ako never natuto. Alidus TV Vlog, nagsauli ng pera. Dating dikit sa nakapin, haba ng harang. Host Marlene, galing ako sa bahay mo. Si Super MC Vlog, may galap shoutout. Dan sa nakapin from Dita Vlog.
Makinig din ako kay Arbal Sumilip from Super MC. Pahagad Idol. Ito, ano lang, dalawa lang. Upya. Dalawang piraso. Upyang dumidikit sa kalangala. Like 72 from Aditer Remix. Thank you, Tita Vlog. Dating dikit po sa'yo. Harang House from 72 Tamsak Idol. From Kapangarap Vlog. Wow, ang sarap ng hopya. Favorite ko. Harang kaibigan. Hindi masarap. Tom's Heart House. Pengi naman yan. Merienda mo. From Mami Marquez. Ate kayo naman ni Tita Vlog. Hindi, joke lang. May kagat na to. Pa-shoutout po, thank you from G Soles. May love shoutout po kaibigan G Soles. ₱267 subscriber. Hindi pa ako nakasubscribe sa'yo sa Final Inspection, Jasmine Townhouse from G Soles. Mga din sinasabi ko yung tama. Di ba ako nakasubscribe sa'yo, G Sules. Crush Bagwampi Vlog. Shoutout ka ni Alidus Vlog. Ninalin Vlog, Canada, BGBG. May jacket na yan kaibigan G Sules. Sarap niya Nupia House. Kahit mahal dito, binibili ko. Kasi favorite ko yan. Sana official BGBG pati. Mega love chat Krasiba. How are you sis from my Marites? Salamat sis Marlene Kadigoy. Matagal na po akong dikit sa'yo. May mga bakas po ako. From God Grace. Pati sana official. Mega love chat out. Host best friend ko yan si Jisules. Ay. Sige, bibigyan din natin yan. Thank you, host. No problem, no problem. Salamat pala, Ninalin. Nagsusukli lang po ako na. Ang dami na nila. Ito naman iba, hindi pa nagsusukli pala. Kaya hindi pa naladagdagan yung subscriber. Huwag po kayo mag-alala, babalikin po yung mga yan. Patambay House, luto time, pangal daw, from my Marites. Pasupport ng bahay, good friend, G Soles. Thank you, gang Ninalin. Vlog, Canada. Baba ka ng bahay mo, Ninalin. IG, G Soles. Baba ka lang ng bahay. Krasiba, Wingarod. God Grace, nag-BGBG. May glove shoutout at Regina. Thank you po at Regina. May glove shoutout at Regina Channel. Marlene Gandigoy, BGBG. Yan ang patapos na. Dalawa patapos na. Thank you for watching. Please subscribe. Nasaan ng Kumo? Malapit na rin ito matapos Palit naman si Quenpig Krasiba pala. Ate Juliet. Minsan lang. Ate Juliet mukbang. Ay, hindi pa nga pala, Ate Krasiba, Skip po na yung ads. Hindi pa nga pala graduate.
Ate Juliet, oh, like number 8. Ate Juliet. Like number 8. Like number 9. Ate Juliet, like number 9. Like number 10. Ate Juliet, like number 10. Lobat. Thank you for watching. Please subscribe. Tapos na rin. Like number 11. 11. Like number 11. Kain muna kami, host. Tambay lang. Ito main. Ito, kain po tayo. Dito lang from Super MC o TW Juliet, from Super MC Nights ka, BG in Ma'am si Mami Marites. G Solis yun, nag-drop din na ba si G Solis? Kay Juliet magbang naman tayo mga kaibigan. Silipin ko lang si G Solis. G Solis oh, unang dikit. Itong ibaba mo kaibigan G Solis. Itong Hong Kong. Ano to? Hong Kong high-rise building. Ito yung baba mo. Like number 11. Unang giveaway. Pangalawang giveaway oh. Pangalawang subscribe. Dito ko sa ano Hong Kong high-rise pa to. Like number 12. Like number 12. Pangatlo. Pangatlong giveaway. Like number 12. 13 to, pang 13. Like number pang-apat na subscribe oh, nag-giveaway. Oh, like number ba't number 12 pa rin? Hindi ano yung like ah. Thank you sa support. No problem yan. Kaya ito Juliet magbanta. Reconnect. Naglo-loading ako ah. Salamat host sa pagsuporta sa good friend ko host kay Jesus. No problem yan. Kuya exit na ako. At ako'y magsusundo na sa aking alaga sa mga dumikit. Wait nyo lang balik ko sa lahat. Baba ng bahay. Happy Marge. Baba ng bahay bago umalis. Alino OTW sa'yo. Para ikaw sunod ng ipin. Kaya Ate Juliet. 2.30 lang minutes nung kay Jesus. Harang pang manay God grace. Yon, sige, thank you. Manay kabardiotic boy tip, salamat. Nilirikan niya. Nag-BG, Tita Maritski, nag-drop din ng bahay. Tapos na kaya Ate Julie itong bang? Premier lang po yan, tatamsakan, Mama Care, Mama Pinaykers. Yan o, tapos na kaibigan G Solis. Matatapos na din o. Good night o, salamat from Ninalyn Vlog Canada. Sige, thank you very much din po. Salamat kay Ate Ninalyn Vlog Canada. Krashiba Green Pay. Yan, natapos na oh. G Solis. Yan, napatapos na rin oh.
Noah Alip Official, mega love shoutout. Ayan si Ate Ima, katapos lang mag-usap ha, from Ate Bitimas. O nga pala, Dans Perez. Hello, teka lang, Dan Perez. Ninalin, Canada. Happy March. Okay, Happy March muna tayo. Happy March. Ay. Dans Perez TV, oh, may galab shoutout. 63 subscriber. Anong main mo, Dan Perez? Pausok ng kagawad. Sugal pa more. Little cute boy text mom how to speak properly. Nasarang pa kuya. Hello Achi. May galab shoutout Achi Aaron. Tunying, di ko na check. Si Sweetie, kung nalagasan. G. Suliso, dito na overpass, Salmon. Nakaka-English, Bang G. Sulis. Ads pa more. Lego na rin. Okay pa siya, Ate Miralisa. 1.3 siya o subscriber. Hindi na nalagasan, umakyat na. Hindi na siya nalagasan, umangat na yung ka-islaw, live stream, pasok mga kaibigan, napakandikitan. Thumbs up post from Joyce's Heart by Jane. Hindi na siya nalagasan, oh. Umakyat na siya sa 1.3. Timiralisa, oh. Si Joyce I Sweetie Bells. Kailangan lang yun ng dikit na maganda eh. Para makagraduate siya. Para makaalis siya sa grade 9. Dapat lang yung dikitan mo ng magandang dikit para tuloy-tuloy na yung pag-angat niya. Kasi kung di siya umatin dito, o nga eh. Bayan mo lang. O baka mamaya babalik yan sa LS ko. Sige, bayan mo pag bumalik sa LS mo. Pero sabi niya, dinikit niya yung isang phone niya, di ba? Dinikit niya sa akin. Bayan mo lang. Kung hindi umatin sa akin, kahit pinag-graduate natin, kung hindi umatin, di wala tayong magagawa. May mga ganun talagang ibang, di natin muna masabi. Bahala siya, kung pupunta siya sa akin, di okay. Happy March! Dito ako sa bahay mo. Dami ko nadikit din sa kanya. Full watch ako lagi. Like 103. 10 minutes, eksakto. Happy March, 10 minutes ha. 10 minutes. Pangalawang giveaway. Sa watch, 104. Like 104. Ito dapat like 105. Yan, 104 pa rin. Ba't hindi pumapasok like nito isa? Hindi pumapasok tong like nito ah. Dapat 105 na eh. Ito kaya. Ito hindi pa rin oh. Hindi pa nakasubscribe oh. Makikinig lang ako host. Tambay, cooking time na naman from Joyce's Heart by Jane. Mababa ka rin ng bahay mo, Joyce's Heart. Baka nagpapahinga lang. Salamat pala sa tulong mo. Nakapag-graduate. At kay Sweeter Cook. Baka nagpapahinga lang. G. Solis, Dan Happy March TV from G. Solis. Mega love shoutout po. And BGBG si Ate Ma'am Martes. Palitan ko na siya Happy March ha. Happy March. Baba nga ba Ate Miralisa?
Sino ba bang di na ipipin? Tita Maritski tayo, Tita Maritski. Ay, hindi pala. Sino na? Hindi. Tika, bakrid lang ako. Bakrid lang. Si Bawenbi, Tita Maritski. Alido. Tor, winatira niya pala. Yun, kaya Tor, winatira niya muna tayo. Shoutout sa 15 viewers po. Salamat, salamat. 76 thumbs up. Wala ka nyo upload? 2 minutes left, kuya. Meron yung unboxing. Bitema, anong main channel mo? Ano yan? Dikit na yata sa'yo yan, Kuya Baryo. Emma's Helping Hand channel. Harang House, from Kuya Baryo. Yun ang main channel niya. Emma's Helping Hand channel. River Wonders, Singapore. Mami Marites, bigi-bigi, thank you po sa pag-pin from Matero yung natira niya. Harang House from Baryotic Boy Tips. Tita Maritski, nag-bigi-bigi. Super MC, Dan Idol from Alidus Vlog. Rowena Teranya Vlog Dan from G. Soles. Iwanan po ng bakas. Yung bakas po, ang babalikan ko po from Ate Rowena Teranya. Di Guzman, Isay Vlog. Tamsak Manny Tunying, may galap setup sa imo. Dance TV Perez. Wala na, hindi na nagano. Hindi na nagbalik sa tanong ko. Di okay lang, okay lang. Salamat sa iyo, kaibigan, sa pagdalaw. Dance TV Perez. Ninalin Canada, G. Solis. Di Guzman, Isay Vlog. Anong main mo, kaibigan, Di Guzman, Isay Vlog? Kumusta na, tabi? Okay lang, kaibigan, Di Guzman. Anong main mo? Main channel kasi kami dito, kaibigan. I'm in na kuya from Bitema. Natapos dinarang from Bitema. Sa mga nagpaparang po, thank you very much ha. Tita Maritski Dan po from Malaysia, 2077. Nagalab siya taot, Mami Juliet. Naid Cub, BGBG, si Naid Cubs. Dito na ako kay Ate Rowena, kay Happy Marso. 5 minutes na, 5 minutes. Sa nakapin lang tayo kay Ate Rowena Teranya. Bigas. Ang aming bigas.
Pajakit tabi mana itu nying. Jakitan kita kaibigan, di ko man isoy vlog ha, pero main channel lang ipasok mo kasi main to main channel lang aking patakaran. Kung mamarapatin sana at kung hindi ka magagalit, kasi yung naandito mga main channel kaibigan. Tangan itabing kwa pare-paras kitang pare-paras tayong main to main channel. Lagyan ko ng moderator yan, tapos mo yung baba mo tabi so link mo yung main channel mo, tapos paalam po muna host, may work na po. Sige lang. Andun ka. Thank you video ko Sisi Teta from Bitema. Nagalaw siya Tita from Bitema. Palablab po sa bago kong upload from Bitema. Sis Juliet Dan po sa pancake full watch po at sa 3 premier mo Dan. Mag-lunch na po kami. Salamat po sa lahat from Ate Rowena Teranya. Ay ba't na? Babanga ulit Ate Rowena Teranya. Napalitan ko tuloy ng. Hindi ko pa napapanood eh. Sorry. Busy lang tabi manoy, nasa work ako. Iwan ko muna laptop, kain po tayo. Pakidrop ng link mo ng bago mo ay ng main channel mo, kaibigan Di Guzman Easy Vlog. Para masilip namin lahat dito kung anong main channel mo. Salamat kaibigan G. Si kaibigan Katando, honest pala to. Saan? Oo. Tanggalin mo na. Wow, sige lalabs, panuorin ko from Tita Vlog. Si Katanto Anis ako manood. Okay na, nasilip ko na. Kuya Elmer Vlog, mega love shoutout, idol. Kuya Elmer Vlog, may nakasubscribe na ako sa iyo, no? Bell all na yan. Bababa ka na lang ng bahay, Kuya Elmer. Yun, tapos na pala. Ate Rowena, bababa nga po ulit ng bahay mo. O si Silala, papanoorin ko from Tita Vlog. Super MC nag-drop ng bahay. Kuya Elmer Vlog nag-drop din ng bahay. Makipagdikitan ka po kaibigan Kuya Elmer. Yan o si Super MC, dikitan mo na yan. Manood po katulad ng pinapanood ko Like number 32 Admiral Isa
Katulad po niya, no, panoorin muna. Tapos pagkatapos manood, saka mag-comment. Kung anong napanood niyo, yan ang comment. Honey Vlog, may galab shoutout. Honey Vlog. Mabalos tabi mano, isa pag-pin. Hindi, nagkamali nga ako ng pin. Wala naman link na ipin ko. Ano ba yan? Di nababasa comment ko from Teta Vlog. Idol, napin mo na ba ako? Ay, hindi pa nga pala. Sorry. Baba nga ulit pagkatapos ito. Pagkatapos ni Ate Miralisa. Maiksi lang naman yung kay Ate Miralisa yata eh. O, 7 minutes. Ate Miralisa, i-subscribe ko na to. Like number 33. Subscribe ko na yan ah. Hinalimbang ulo ko na oh. O, like number 34. Yun, okay na. Dumikit na yung ano. Pumapasok na yung like. O, like number 34. Ito hindi. Nagpapalit-palitan sila. Pag-iwalayin ko nga. Magkakadikit kasi. Baba ulit man eh, tita. Baba. Pag-ibaba ulit. Para isunod ko dyan kay Ate Miralisa. Marling ka di kayo nag-drop din ng bahay. Yan na po, boss. Yun. Thank you. Flower for you. Harang ulit. Kuya, sa main ko, yan po ang main ni Ate Beth Emma. Emma's Helping Hand Channel. Manoy Gabaryo, ayan na po yung ni Beth Emma. Five minutes po, palitan ko na si Ate Miralisa. Ipalit ko muna si Teta Vlog. Kanina pa to. Nick TV, tara live tayo. Lapagan, dikitan. Malo sa 77, still dikit po sa'yo. Salamat sa visit. Emma's Helping Hand, big love shout out from Bariotic Boy Tips. Nakababad si Manong Kabarya. Hindi yata nagluloko internet ni Manong Kabaryo. Thank you Manong Bariotic Boy Tips ha. Three minutes, sa ating Miralisa, 3 minutes. Ano lang naman yung pelikula niya eh, 8 minutes. Vilma Evangelista, thumbs up dancer. May galap shoutout sa lahat from Vilma Evangelista. May galap shoutout Kuya Astag Bariotic Boy Tips. Yan ang kilala ko eh. Haha, from Bariotic Boy Tips. Ano din yan? Pero legit din yun. Yung Beth Emma. Manong Kabaryo. Pang ano lang, pang support. Dan Kuya Elmer. Pakibalik na lang Kuya Elmer ha. Kay Miralisa Channel, kay MC, Super MC. Dapat kung sino yung ngayon, katulad ni Ate Super MC 22 Vlog. Kung sino yung parang ano yan eh, parang pag-i-school. Listening lang, ding, nagbabanlaw. Para ba yung nag-aaral? Kailangan ikaw porsigido para makagraduate ka sa grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, grade 6, grade 7, grade 8, grade 9, grade 10. Kung hindi ka porsigido, hindi ka gagraduate. Kung maghihintay ka lang na dikitan ka, kaya tinan mo si Super MC 22 Vlog. Porsigido siya makagraduate. Siya na unang nagdidikit agad. May mga bakas naman ako. So, tama yun. Kaso nga problema natin, ating Super MC, kahit nagbabakas tayo, yung iba naman, kung ayaw naman, hindi naman nagsusukli talaga, ay di wala din. I'm in Kuya Yahoo from Emma's Helping Hands.
Oh, 5 minutes. Palit ko na siya, baka matakpan na naman. Seller Sim, BGBG, Marlene Canigoy, Dan Idol from Alidos TV Vlog. Yung isa tambay lang kuya. Oh, salamat Ate Emma. Tita Maritski pa nga pala, oh, kanina pa tos Tita Maritski. Pagkatapos nito, manonood ako kay Tita Vlog, tapos palitan ko ni Tita Maritski. Super MC sulit. Dan sa'yo, suklidan sa'yo from Kuya Elmer. Pagkipanood po kaibigan hindi pa nga ako tapos sa kanya na oh. Hindi pa ako tapos sa kanya oh. Oh, 5 minutes pa lang ako. I-share na po natin yung pakikipagdikitan para ano. Hindi yung 1 minute, huwag kayo maniwala doon sa 1 minute, okay, nadidikit na yun. Gawin nyo na lang po yung ano, huwag na kayong maniwala doon sa mga sabi-sabi ba. Gawin nyo na lang, kaya nga tayo gumawa ng video para panuorin ng tapos. KBB Sineres, may galab shoutout kaibigan, 1.69 subscribe, road to 1.7 pala to. Di pa ako nakasubscribe sa iyo kaibigan, KBB Sineres. Manunod muna ako sa video mo Like muna pala ako sa Premiere. Nandito na si Rodel Rail, Panggirero. Yan, bell all na kita kaibigan tapos manunod ako dito sa eto na lang. From Kuwait to Dubai para mahaba-haba. 12 minutes kaibigan. Kaibigan KBB Sineres. Tamsak dikit sa iyo host. May moderator ka na Salamat Kuya Elmer. Taga Batangas din ako. Pa-jacket so may jacket na-late lang ng konti KBB. May galab shoutout, tas tag-baryotic boy tips. KBB Sineres, may galab shoutout. Oh, may jacket na KBB. Si Dando Das Abelhas, Apicultura, may galab shoutout. From Team MVP House. Sino ba yung Team MVP? Hindi ako kasali doon, kaibigan. Pero salamat at pumunta ka sa akin live stream. Thank you, host. Hello, friend. From si Dando Das Abelhas, Apicultura. May galab shoutout, my friend. Kuya Elmer Vlog, nag-drop ng bahay. Tambay ako, bahay mo, sir. Work mode ako from Vilma Evangelista. Ate Emma Helping Hands, nag-BGBG. Super MC22 done. Nasa playlist ko na si Lisa. Kaso pag play ko, di na naka-comment at like. No account kasi yung si Sisteta. Like from si Dando Das Abelhas sa Apicultura. Nice, bahay po. Pero parang dikit na ako. Lobat na nasa live stream na ni Kuya Will Mendoza. Tapos na rin Super MC. Tapos na din Nakay ating dilit mukbang na itong isa Bakit? Kalimbang sa nakapin, dikit kalimbang. Padikit po sa channel ko. Balikan ko, nagbabakas, thanks. Kaibigan ko si KBB House.
Nakita ko siguro share post ko. Yung upload po, views naman. Salamat Manong Kabaryo. Kalimbangol na ako sa kanya, palablob sa bagong upload. Okay po, isa-isa lang. Kung sino may ipipin, yun ang ano kasi pangit pag papanuorin ko ng paisa-isa, maganda yung apat-apat na. Dito kay Tita Vlog ha. Like number 26 mga tita. 26. 27 to, pa 27. Pa 28 to. Pang 29 to. Sana mag 29. No, 26 pa rin. Late yung ano ngayon, late. Sinong kasunod nga ni Manay Tita Vlog kanina? Tapos na Super MC, Marlene Cadigoy. Ito nga si Alido. Sunod ko si Ate Bet Emma. Nakalimutan ko sino yung susunod ko nila. Ito lang pala. Mahal ang kabaryo pala. Kabaryo muna tayo, kabaryo. Sinulit naman ni Manay Teta. Ride going to Bitbit River, Bulacan, amazing place. Ate Ambi, bigi-bigi, Bill man binyalista, Manay Uri official. Alido Dan, dikit, Kalimbang all. Achi, nagbabanlaw ako from Aaron. Shout out po sa 11 viewers. Hello, patusok sa premiere ko. Napin ko na yan, Ate Juliet Mukbang. Natusok ko na yan. 4 natusok ako dyan. Tita Vlog, solid Dan dikit. Sayo from Kuya Elmer Vlog. More free puzzle. Sige, magbanlaw ka dyan, Ate Achi. Diyan ka lang, dito lang ako, Ate Emma, nakikinig. Ako, nagkakape, Achi. Nagkakape ng oras na. Eksaktong 12 na. Ewan ko na to sa iyo, host. Inaantok ako. From Ate Ambe, Bariotic Dan watching sa video mo from KBB Senares. Salamat sa host from Manong Kabaryo. Panoorin ko lang muna ng 5 minutes, Manay Teta ah. Tapos ipunta ko sa watch later. KBB Senares, nandap na yung bahay. Kahigising ko lang kuya. 12 PM na dito. Ay 1:20 PM na dito. Kaya na pa kayo nag-usap ni ano ah. Sabi ni Ate Nora Aron ah. Kaya na pa daw kayo nagkakausap sa Messenger. Five minutes what sis Nights Cab from Super MC. Dilim na kahapon. Na dahil sa'yo
Sinta. KB Sinaris, nag-grab din ng bahay. Excuse me. Bariotic Boy, Dan Idol, sabi ni Alido, TV Vlog. Six minutes oh. 6 minutes na. Di ko pa napapanood yun unboxing mo kuya. Mamaya ko na lang panoorin. Sige lang Fatima, sige lang. Oh, 6 minutes and 10 seconds. Mamaya ko na ito i-full watch. 36 minutes, 0.37. Nung kabaryo? Like number 16, nung kabaryo. Bariotic Boy Tips. Like number 16. Thumbs up 83, nasa harang pa rin from the Survivor Grandma. 16 dapat 17 na to, 17. Tita Maritski. Yun, si Tita Maritski muna pala, Tita Maritski. Teka lang pala. Kaya manong kabaryo muna ako. Anong kabaryo? Like number 20 na, 20. Dapat naging 21 na to, 21. Subscribe ko na anong kabaryo, hindi pa nakasubscribe oh. Pang 21 to, like number 21. 4 minutes. Pagkatapos nito, kay Tita Maritski, pakibaba nga po Ate Emma. Bahay mo, ay nandiyan na pala, sige, backread na lang ako. 4 minutes lang naman yung kay Manong Kabaryo. Cordless, brushless drill, use of cordless drill. Panoorin ko nga Tanong Kabaryo. Roving in other project. Tita Vlogs, Dan, balikan kita mamaya para di tayo salubong. #KB. Manood. Tingnan niyo po yung bakas. Pagkatapos yung Tita Maritski, tapos Ate Emma. Kuya Elmer Vlog pa. Sige, magdikitan na po muna kayo. Hay, natapos din ang dalawang harang. Tig 2 minutes. O, tinan mo, maiksi lang naman yung harang. 2 minutes nga lang yun. Iba nga lang, seconds lang. Unang harang, seconds lang, 30 seconds. Kaya, no skip ads po tayo mga kaibigan. Dapat no skip ads. Premier ko katunying. Sige lang. Bababa lang po muna ng premier at marami na akong naiipon na hindi pa naipipin. Dikit ka rin bang sa nakapin from KB Sinares? Manood po ha, katulad po ng ginagawa ko. Ayun, pinapanood ko po ha. Ayun, 4. Tapos magbakas po ng naayon sa video ha.
Ako kuya, 2 minutes and 5 minutes harang mo sa akin. O yung iba may may 5 minutes pero yung iba naman seconds lang, 30 seconds. Tapos yung kasunod niya is 3 minutes, 2 minutes, ganun. Kasi lagi ako nagpapaharang kaya pag minsan alam ko na yung harang kung mga ilang minuto. Pero salang Shopee Lazada, seconds lang yan. Baryo Musta ang gamit, bili mo. Ate Juliet, BGBG, with loving care emoticon. Bilma Evangelista, nag-drop din ng bahay. Si Ate Bilma Evangelista. Hashtag KBBC Naris, Dan Watts from Bariotic Boy Tips. Yun, tapos na. Thank you for watching. Hintayin ko lang yung harang. Yun. O, tinan mo yung harang. Wala pang 1 minute. Seconds lang, 50 seconds. Ay, ito, harang na rin, oh. O, seconds lang din, 20 seconds. McDonald. O, ito, tinan ko ilang minuto, yung harang, 1 minute. Saktong 1 minute. Hindi naman mahaba yung harang pag minsan, kaya huwag natin i-skip. O, ito, 10 seconds lang, Spotty. 10 seconds lang yan. Kaya huwag na po tayo mag-skip sa mga naandito po na may kisuyo na ako na huwag na mag-skip ads. Full sa video at sa harang, host, Bariotic. Sa huli host, ang harang host, Bariotic. Thank you, Bariotic from KBBC Naris. Namimi. Yung pangalawang harang ni Manong Kabaryo is seconds din lang, Iwan lang po ng bakas para masuklayan ko po kayo. Ayan, tapos na, Tita Maritski. Unang subscribe. Dito ako sa Tadhana. Tita Maritski. Thank you so much, si Tita. Like number 53. Tapos na rin, harang. Kain na host. Kain na tayo mga idol. Sige, malapit na rin ako mag-end. Pangalawa, Tita Maritski, harang host. Dito lang ako sa Tadhana, Tadhana. Tita Maritski. Pangatlong watch lang, kasi mga naka-subscribe na tong mga to. Naka-subscribe na rin, Tita Maritski. May tutulong ko na lang is WH, like, tsaka yung views. Dito tayo kay Emma Helping Hand channel. KBBC Naris, Dan Pulwats po Idol from Alida TV Vlog. Salamat po host from Tita Maritski. Kuya Will Mendoza. May gloves na to. At may live ka, Kuya Willie, Kuya Will Mendoza. OTW KBB from Super MC Ori Official. Nag-BGBG sa mga Ori. Di ko pa nga napalanapin. 4.35 minutes yung kay Tita Maritski.
Shoutout po sa 18 viewers. 85 thumbs up. O ba't binormate ma? Mega love shoutout. Naka-LS pa main co-host. Open lang itong Laffy until matapos ka. Di, sa'yo naman lang po itutok, Kuya Will Mendoza. Sa'yo mo na lang po itutok tong Kuya Will Mendoza ATC Vlog para at least may viewers ka. Okay na naman ako, may viewers naman ako eh. Regards po sa lahat dyan from Kuya Will Mendoza. Okay na po yung Kuya Will. Sa'yo mo na lang po itutok yan. KBB, dan sa home, made sardines mo. Aaron, Achi, si Aaron, hindi ko pa naipipin. Short video. Ay, naipin ko pa pala si Aaron. Hi, sis Juliet, dan lahat sa premiere mo. At dan sa fan cake mo, Pulwat sis, from Tita Vlogs. At si Aaron, dami labahan. Email Plinhan, dikit dan sa'yo from Kuya Elmer. Bigibilang ako from Vilma Evangelista. Last ano na po ako, 11 minutes ha, 11 minutes. The Survivor W po from Super MC Vlog. Okay lang din, baka di ko sila masuklian. Nagbabanlaw pa ako. Nasira washing machine ko. Thank you Kuya Elmer, mamaya kita balikan from Emma Helping Hand. Thumbs up dan my friend, Tony Maxam from Ate Jean KRTV. Kuya Elmer Vlog, wait mo lang, balikan kita. The Survivor dan sa'yo. Sa bakas ko kayo babalikan, mga best, salamat from The Survivor. Laba pa more, Achi. From Emma Helping Hand, like 31 house Survivor, dating dikit, harang, from Super MC. Ori Official TV GBG, harang house from Super MC 22 Vlog. Kita maris kayo, tapos na nasa harang oh. Tanggalin ko na yung harang. Bakas lang po para mabalikan. Salamat po. KBB, may bakas ako sa'yo sis. Kita mariski oh. Tapos na oh. Tapos na rin to oh. ML Pinganso, Ate Emma, dito ako sa bahay mo. Like number 21. 5 minutes and 39 seconds. Nakatambay lang si Pico Achi. Like number 22. Like number 22. Like number 23, dalawa kami nakatambay kay Kuya. Sige lang, salamat po, salamat. Like number 23. Apat, Ate mo, apat. Nagalab sa iyo host and thumbs up red from Tapping Channel.
Di kita nakita si Smirly sa dati pa. Super MC22, Dan sukli sa'yo from KBB Sinares. Ipingan niyo si KBB Sinares. Ay, si Ori official muna pala. Kanina pa to. Sunod si Sinares para hindi naman nakakahiya. Pakibaba ng bahay, kaibigan KBB Sinares ha. Bibigyan din po kita. Nanonood po kasi ako kaya mabagal ko ako mag-ayuda kasi pinapanood ko po para makatulong ako sa WH, like, views, at saka sa subscribe para sure na sure yung dikit. Kaya pasensya po kayo kung matagal kong naipipin. Kung yung iba hindi ko na ipipin madali kasi pag hindi ko na siya pinin at inalis ko na agad, may hirapan na akong gusto ko apat-apat. Ang magdikit po balikan ko from Tapping Channel, Emma's Helping Hands, Dan Idol from Alido. Okay, di ko kasi nakita notice or resist. Di ni kita nakita si Smiralisa dati pa. Nagbabalik ako si Smiralisa. Kanina pa kita shoutout si Smiralisa. Sorry sis, akala ko hindi pa salamat. Oh, paras kayo legit, no problem yan. No? Nagka-misunderstanding lang or ano lang. Legit din yan, Super MC, legit din yan si Emma Helping Hands. Ang magdikit po, babalikan ko po. Opo, pag nagdikit po, responsibilidad niyo po yan, nabalikan niyo kasi dinikitan kayo. Basta makita niyo lang po yung bakas, kung ano po yung binababa niyong link, doon niyo sila habulin. Pag may dikit, pag may bakas doon, at dapat naman yung bakas is magandang bakas naman, hindi yung kung ano-ano lang. 200 liters po yan na pwede niyong gamitin. Kaya po linagay yung 200 liters na pwedeng gamitin para ubusin niyo po yan na gamitin yung 200 liters. Kasi po kung gagamitin niyo lang 10 litra lang, Dan 4. Pabalik, 11 liters lang. Kung yun ang yung bakas nyo, alam na, hindi nanood. Pero kung ubusin niyo yung 200 liters, ubusin niyo po yun, sigurado babalikan kayo. Full watts, pabalik, ilang litra lang yun? Full, 4. Watts, 5. Siyam, pabalik, 7. O 16 lang na litra. Ubusin niyo po yung litra na 100 liter. Ayaw ko sis Juliet. Last, ano na ba ako ha? 9 minutes 9. Kanina lang ba sis? Okay, salamat. Dikit kalimbang sa nakapin from KBB Sinares. Patamsak ng premier. Tambay lang. Lapirito ka ni naka-LS pa ang main ko, Kuya Will Mendoza. Sa'yo mo na po itambayan, Kuya Will. Yang backup cellphone mo sa'yo mo itambay. Kaya na po tayo. Dati pa nung hinago mo account mo. Ano yung hinago mo account mo si Smirlisa? Anong hinago? Kuya Elmer Vlog, BGBG. Nung binago mo account mo sis, binago. Salamat sa 88 thumbs up, 12 viewers. KBB Sinares, binago. Yan malapit na matapos sa tema Tapos na tayo dito na ako kay may Ori official, like 77. Like 77, Ori official. Ito
Ito, nasa harang na Ate Emma, oh. Tapusin mo lang yung harang. Hi, Sis Aaron. Oreo Official TV, dikit dan sa'yo. Patamsak ng premiere ng KBB Sinares. Sunod na kita kay KBB Sinares. Yan, natapos na Ate Emma, oh. Oreo Official. Like number 80. 77 kanina, ngayon 80. Ito na late, oh. Thank you so much, Kuya, with love. Ito na late, oh. Dikit ko na kaibigan Oreo Official, oh. Nalilate, number 80 pa lang to. 80 like pa lang. 5 minutes din. Harang pa Ate Emma, oh. Oh, bahan yan, oh. Emma Helping Hands. Lency Vlog, hello po from Lency Vlog. Anong main mo po kaibigan Lency Vlog? Sa Lersim, BGB, Gainville, may Evangelista. Pag nakikita kita dito, Sis Merlisa, lagi kitang shout out. Kaso di mo ako pansin. From Emma Helping Hands. Kung ngayon magpansinan kayo, mag-kiss sabay hug kayo. Kiss sabay hug. Kaibigan Ori, pang-apat. Like number 81, oh. Sakto nga, 81. Tapos na po kay Uri. From Tapping Channel. Palitan ko na si Uri, ha. Dito muna tayo kay KBB Sinares. Premiere lang po yan, premiere. Lency Vlog, ano pong main channel nyo, kaibigan? Kung mamarapatin po, pwedeng magtanong ng inyong main channel. Pero kung ayaw nyo po ipakilala ang main channel nyo, okay lang po, hindi po namin kayo pipilitin. Gusto lang po namin malaman ang pinakang main channel. Kasi wala pong ninjang naan dito. Ang ninja po namin ay pang giveaway lang, hindi namin pinapangisda. Lalong-lalo na po ako, hindi ko po pinapangisda tong mga cellphone na to. So, mga cellphone na yan, hindi ko po pinapangisda. Yan, hindi ko po pinapangisda yan, oh. May isa pa nga pala dito, nakalimutan ko na, oh. Bali 5 yan, 5, oh, 5. 2. 3, 4. Pang 5 to. Meron pa rin isa naka-charge. Thank you sa pag-pin house. No problem, no problem. Sana all daming gadget yaw. Daming sipin yaw from Cubes na. Hiram ko lang po yan, hiram. Mga hiram ko lang po itong mga gamit na nandito. Ito po, hiram ko lang po ito, hiram. Ito ang nakatutok sa akin, hiram ko lang din po. Ito, hiram ko lang din po, ito. Kaya, thank you at more blessings sa papahiram ng aking mga gamit dito. Sana all daming gadget. Kuya Elmer Vlog, nag-BG-BG. Matatapos na, oh, kaibigan Oreo Official, oh. Ang lakas niyan, pakisuyo naman, ang lakas. Emma Helping Hand, dating dikit. From the Survivor Grandma. Sana all pinapahiram.
Mabait po kasi ang aking hipag kaya pinaperam ako ng mga gadget nila. Kuya, yung bago kong ibinaba. Thank you, video ko yan para sa inyong mga tumulong sa akin. Nasaan na yun? Nasaan yung binaba mo? Ito ba? Itong ano? Sige, sige, sige. Harang, kaibigan Ori Official. Nasa harang. Akin isa lang CP kaya tagal magsukli. KBB Sinares, down sa premier mo po. KBB Sinares oh, subscribe ko na. Ah, ganun ba? Hindi ko nababasa, sorry. Teka lang po, teka lang. Mahinaan ko lang yung kanta. Lakas. Dalit mo dito, copyright na ako yan. Siplada pala ako ha, sorry ha, no worries. Sis Miralisa. Set reminder oh, like number 2 ha, sis reminder, KBB Sinares. Harang, kaibigan Ori Official oh, dalawa, harang. Sana po matuto tayong magpaharang na tayo lahat na nandito lagi sa akin live stream. Ugaliin na po natin magpaharang. No skip ads na po tayo. Para pare-paras po tayo makakuha ng revenue. Kuya Elmer, kaya na pa ako dan sa'yo from KBB Sinares. Yan, tapos na, CapCut. Kaibigan Uri. Harang lang, harang. Ito, nasa live stream na naman, oh. Nasa live stream na, oh. Hindi ko naman kilala. KBB, oh. Pangalawang giveaway. Like number 34. Tapos na, kaibigan Ori Official. Like number 35, oh, kaibigan KBB. 34 kanina, oh, pang 35 to. Like 35, bell all. Hindi na ako nagbakas kaibigan ha, KBB. 35, oh, tapos na kaibigan Ori Official, oh. Oh, like 36 to kaibigan, pang-apat. Yan yung thank you video ko sis Teta. Thank you host from KBB Sanchez, Sinares. Sis Emma, ang bait niya. Ang bait niyan. Ni sis Lisa, very supportive din. Teta Vlog, dance sa Gliseo. Apat po na ano, giveaway kaibigan KBB Sinares. Kaya na po host ha. Oo nga kaibigan Santil May. Okay lang yung sis Miralisa. Harang po from Santil May. Sis Ima, bait niyan. Tita Vlog, dan sa sa'yo from KBB Sinares. Binasa pa nga kanina ni Kuya Tunin yung shoutout ko sa'yo, sis Miralisa. Okay lang yan, okay lang yan. Palit sa nakapin. Dito muna tayo kay The Survivor Grandma. Lency Vlog, hindi nga nagparamdam si Lency Vlog. Baala ka. Ba't kaya yung iba pag tinatanong ng main channel, ayaw ipakilala yung main channel? Ano kaya mayroon sa channel nila? Ginto siguro.
Ilang ano nandiyan ang pumasok sa akin, tinatanong ko main channel, hindi hindi sinasabi yung channel, ba't kaya nila tinatago? The Survivor Grandma, like 31. Puro lang pala to tamsak lang po, sapat na. Puro lang pala to premiere. Like 31. Hindi na ako magbabakas, Grandma. Like 33. 31, may nag-subscribe na isa, may nag-thumbs up. Pero yung nakikipagdikitan po, mag-comment kayo dyan sa live chat. Para alam po ni Ate The Survivor Grandma na nagdikit kayo. Ako hindi na ako mag-aano dahil maabala pa, hindi ako makakapag-ayuda. Pero dahil ano man lang naman, sentin mo lang na dito, thumbs up dan po host. Magbabakas nga ako para pala malaman ni Survivor Grandma. Like 34 to. Ito like 31 kanina. Like 37. Diyan ako sa nakapin. Dapat 38 to. Like number 38. Dahil sa nakapin idol from Alido. May bakas ako doon. Like 31 ako. The Survivor Grandma. The Survivor Grandma. Dikit dan sa'yo from Kuya Elmer. Tita Vlog, nag-BG-BG. Marlene Kadigoy, BG-BG rin. Ay, lobat na pala. 5% na yung ating Mag-out na talaga, mag-out na. 6 hours na po ako nagla-live stream. Kain mo na mga kaibigan, mag 1 PM na. Bumay, 1 PM na. Mahaba pala ang harang host. Yun sakto na po ako sa oras. Mag-end na po ako mga kaibigan sa mga hindi na ipin. Next time na lang po ulit, next time. Salamat po sa pagpunta. Wow, 6 hours po yan. Hindi, joke lang yun 6 hours. Mag-ano pa lang 3 hours. Magti 3 hours. Sa Lersing, salamat sa 19 viewers. May iwanan at MC, Taping Channel, Tita Vlog, Marlene Kadigoy, Nora Aron, sa Lersing. Yan, salamat sa inyo mga kaibigan, Marlene Kadigoy. Alido TV Vlog. Sorry kung hindi ko natin inaipin. Alido TV Vlog. Kabaryo, KB Sinares, Kuya Elmer, Kuya Will Mendoza, God Grace, Chantil May, sa Lersing. Alido, sino to nga, Taping Channel. Sa mga nag-ano dyan, nag-BG 20 viewers tayo. Thank you very much. Kuya Elmer Dan. You're welcome bro from Kuya Elmer. Kuya Elmer, sorry kung hindi kita naipin ngayon, pero next time maayudahan na kita, kaibigan Kuya Elmer. Marami tayong naipin. Kung may babalik ka pa, Kuya Elmer Vlog, huwag sanang madadala. Ngayon pa lang humingi na ako ng paumanhin kung hindi ko sa mga hindi ko na-pin. Kasi every 5 minutes talaga ako pag mag-pin.
At saka kung mataas yung mataas yung mahaba yung binababang link, kung mga 10 minutes, tinatapos ko po yon. Pero pag mga 30 plus na, mga kalating oras, hindi ko na po tinatapos yan. Kaya, pasensya sa mga hindi na ipin. Sa mga susunod na araw, pwede naman na i-mention ako na nung last hindi ako na ipin. Wala naman problema yun dahil trabaho ko yun na mag-pin ng isang viewers. Kaya sorry mga kaibigan, sorry. Ito pala Kuya Elmer oh. Tapos naman ako na kay The Survivor Grandma. Ito, pahabol ko. Kain na po. Salamat kaibigan Shantilme ah. Okay lang idol, next time na lang. Kuya Elmer oh. Nakapin ka na oh. Papanoorin ko muna yung sayo. 369 subscriber. Okay lang kuya. Si Ate Aaron hindi ko rin naipin. Ayan po, unang giveaway. Like 28 bill all. Ako din this is Tida, likewise, love. Thank you Lods. Pangalawang giveaway. Pangatlong giveaway, kaibigan Elmer. Okay lang, ding. May next time pa naman. Di puntahan ko na lang maya. Like number 20, 28, 29, 30 na to. Ilang minuto ba to? 43. Oh, nandiyan na yan, 43. Dami si Picato Ning. Bigay naman. Kuya Will Mendoza, thank you very much ha. Nakalive yan ah. Kung nga naka-live siya, sabi ko doon nga lang sa kanya yung Pang-apat, kaibigan Kuya Elmer Vlog. Bell all na yan bell all. Apat. 43 minutes, papanoorin ko na yan. Wala nang alisan yan kaibigan Kuya Elmer. Panoorin ko na yan dyan. Pag nag-end ako, dyan pa rin yung video mo. Papanoorin ko yung apat na yan hanggang mamaya. Sakto yan. Pag napanood ko yan, papahinga ko yung main kong dalawa. Itong main ko na to at saka itong nakatutok sa camera. Kasi ito yung pang jacket ko, pang moderator. Ito naman yung pang camera kong nakatutok sa akin. Papahingayin ko muna yung dulang main ko. Tapos mamaya, balik ulit ko sa mga nagla-live stream. Kung sino man yung mga nagla-live stream. Bye Achi, bye everyone from Aaron. Bye na sa lahat. God bless from Tita Vlogs. Harang host from G-Mix Vlog. Bye na po, bye. Thank you very much. Bet Emma, Bet Emma. Salamat po idol, God bless po. Sige, God bless din sa inyo lahat. Salamat. Thank you very much. And God bless us all, everyone. Ate Krashiba Conpay. Bye. Thank you very much. Manay God Grace. Manay Grace Follower TV. Thank you very much. Ate Rowena Teranya pala, na hindi ko na ipin kanina na hindi ko napanood. Sorry. Bye na sa lahat. Dan Harang from G-Mix Vlog. Bilis mo naman nagpaharang at G. Yun, bye na. Thank you very much. Sa 16 viewers pa dyan. Bye idol from Saler Singh. Salamat idol Saler.